Hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo'y pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, praise the Lord. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at inaanyayahan po ang bawat isa na tayo po ay dumako na po dito sa ating pananambahan at tayo ay mag-uumpisa na po ang ating banal na gawain, ang Jesus Miracle Crusade International Ministries, San Carlos City, Pangasinan Outreach. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. At sa kapahintulutan ng ating beloved ordained preacher, aking pinapaabot ang isang mapagpalang hapon sa ating minamahal at iginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida, at sa kanilang buong beloved children, beloved Almeida children, grandchildren, great-great-grandchildren, at sa buong family ng Almeida. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa hindi nating makalimutang turo at aral ng ating assistant pastor, Lina C. Almeida, at maging sa inyong lahat, mga minamahal, sa ating mga ginigiliw na mga katuwang ng ating parents in the Lord, sa ating mga pastoral workers, sa ating beloved elders, sa ating mga instrumentalists, sa lahat ng ating beloved choir, sa ating mga beloved bisita. Welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ito po ay pinangungunahan ng ating minamahal ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida, at maging sa ating mga beloved live webcast viewers, Luzon, Visayas, and Mindanao at buong Asia, at maging sa iba yung dagat, Middle East. Purihin ang dakilang Diyos at pagpalain po kayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa araw na ito po, tayo ay magpupuri sa ating dakilang Diyos. Narito po tayo sa Wednesday midweek worship na talagang patuloy na ating pasalamatan, papurihan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ating mga buhay, mga minamahal. Amen. Dahil ang ating dakilang Diyos tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nasa kanyang kahabagan, bawat isa po sa atin, tayo ay kanyang patuloy na binibigyan ng kalakasan, kalusugan, at yung mga ipinagkaloob na yan ng ating dakilang Diyos. Marapat na ito ay gamitin natin sa ikaluluwalhati ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa hapong ito na ating pagpupuri sa ating dakilang Diyos, yung kalakasan na yan, gamitin natin yan sa ating pagpupuri sa ating dakilang Diyos, na binigyan tayo ng kalakasan, binigyan tayo ng boses. Gamitin natin yan na magpuri at umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At hindi lamang po yan, binigyan tayo ng kamay, mayroon po tayong paa upang ating ipalakpak at palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nariyan ang pagsayaw na talagang sa bawat isa sa atin, sa ating pagpupuri sa ating dakilang Diyos, talagang nandyan ang ating kagalakan na magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil ang sabi sa aklat ng awit ng Kapitulo 47 ng talatay 6, ang sabi po, kayo'y magsiawit ng mga pagpuri sa Diyos, kayo'y magsiawit ng mga pagpuri, kayo'y magsiawit ng mga pagpuri sa ating Hari, kayo'y magsiawit ng mga pagpuri. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos, na ito ang sinabi, salita ng ating dakilang Diyos, na tayo ay magsiawit ng pagpupuri sa ating dakilang Diyos, na sinabi pagpuri sa ating Hari. Sino pong Haring ito? Walang iba kundi ang ating pinakamamahal na
Panginoong Hesus, ang Diyos ng mga Diyos at Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, at tunay na at patuloy nating awitan, papurihan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na tayo ay sa ating pagtitipon, na tinipon tayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ang sabi sa awit Kapitulo 98 ng talatay 4, mga minamahal, na tayo ay magkaingay na may kagalakan sa Panginoon buong lupa, mangagpasimula at magsiawit dahil sa kagalakan, o magsiawit kayo ng mga pagpuri. So yun ang ating gagawin sa hapong ito, mga minamahal. Yun ang ating unang gagawin, ang mag-alay ng papuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na talagang ibigay natin ang ating buong puso at buong lakas na magpuri sa ating dakilang Diyos, na patuloy natin siyang pasalamatan sa ating buhay. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos, na sabi ng ating dakilang Diyos na sa ating buhay, ang sinabi sa Hebrew chapter 10 verse 25, na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mangag-aralan sa isa't isa, at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Purihin ang ating dakilang Diyos, na ang sabi na huwag nating pababayaan ang ating pagkakatipon dahil sa ating buhay, sa buhay ng bawat isa, sa buhay ng isang mananampalataya bilang Kristiyano. Ito ay napakahalaga, mga minamahal, dahil alam na natin na tayo ay nasa huling panahon na po, na talagang napakahalaga ang ating pagtitipon, na ang sabi na tayo ay mangag-aralan sa isa't isa. Amen. Dahil sa ating pagtitipon, mga minamahal, na ang sabi na tinanggap na natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus bilang ating Diyos at sariling tagapagligtas. At kung sa ating buhay, mga minamahal, kung sa buhay ng Kristiyano, na kung ating sinasadya ang pagkakasala, na pagkatapos nating matanggap, pagkatapos nating makilala ang katotohanan, ang sabi ay wala ng hain na natitira na tungkol pa sa kasalanan. Amen. So sa ating buhay, napakahalaga yung ating pagtitipon, dahil sa ating pagtitipon, mga minamahal, tayo ay nililinis ng ating dakilang Diyos. Amen. Sa ating pagtitipon, sa bawat isa, na tayo ay lumalakad ayon sa kalooban ng ating dakilang Diyos, na ang sabi sa aklat ng 1 John chapter 1 verse 7, ang sabi po, "But if we walk in the light as He is in the light, we have fellowship with one another, and the blood of Jesus Christ, His Son, cleanses us from all sin." Amen. Na tayo daw, na tayo ay nagsilakad, lumalakad tayo sa liwanag, na tayo ay may pakikisama sa isa't isa, na tayo ay nililinis ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos, kaya't napakahalaga pala, mga minamahal, ang ating pagtitipon, na tayo ay nililinis ng ating dakilang Diyos, dahil doon sa langit, mga minamahal, ay walang bahid ng kasalanan na makakapasok po doon. Lahat po ay talagang paging banal. So purihin ang ating dakilang Diyos, at tunay, mga minamahal, na dito pa lang sa lupa tayo ay nililinis ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos, at upang tayo ay samahan ng ating dakilang Diyos, tayo, mga minamahal, ay magkaisang manalangin, humingi tayo ng gabay upang sa ating gagawing pagpupuri sa hapong ito, tayo ay samahan, tayo ay gabayan at patuloy na ipadama ng ating dakilang Diyos ang kanyang matamis at banal na presensya. Tayo pong lahat ay magkaisang manalangin, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah.
Praise you, Lord, O Jesus. We bless your name. We glorify your name. We worship your name, O Lord Jesus. Dakilang Diyos, ang manaming banal na mapagpala, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat, O Diyos, sa hapong ito mo, Panginoong Hesus, na muli ipinagkalob mo sa amin ang araw na ito na mayroon kaming kalayaan na kayo, O Diyos, ay aming purihin, sambahin sa Espiritu at sa katotohanan, at bago ang lahat, Panginoong Hesus, kami ay nagkakaisang naninikluhod sa iyong banal na harapan. Lumalapit, nagpapakumbaba kami. Linisin mo kami, patawarin mo kami sa aming mga pagkakasala, pagkukulang, mga nagawang kasalanan na hindi kalugod-lugod sa iyong harapan, mga naisip, sinadya man o hindi sinasadya. Patawarin mo kami, linisin mo kami, hugasan mo kami ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Salamat, Panginoong Hesus, sa aming dalangin na sa aming gagawing pagpupuri sa araw na ito, Panginoong Hesus. Aming dalangin na bawat bahagi, bawat yugto ng iyong banal na gawain na ito'y iyong langisan, O Diyos, mula sa mga bapuring awit, mula sa joyful and solemn song, sa buhay na patotoo ng aming mga minamahal na pinagpalang kapatid na magpapasalamat, magpapatotoo, Diyos, sa mga papuring awit, sa kupunan ng mga bilabad mga awit, O Diyos. Aming dalangin, Panginoong Hesus, kami iyong samahan, Panginoong Hesus, at patuloy na ipadama sa aming kalagitnaan ang iyong matamis na banal na presensya na siyang kagalakan ng aming mga puso. At higit sa lahat, O Diyos, sa ebanghelyo ng kaligtasan na dadalhin ng aming pinagpalang mga ngaral, Panginoong Hesus. Salamat po, O Diyos, sa iyong salita sa araw na ito, Panginoong Hesus, sa maging sa pagbibigay ng ikaput handog, susi ng masaganang pagpapala at maging sa special offering, O Diyos. Ito ay iyong basbasan, Panginoong Hesus, at aming dalangin, Panginoong Hesus, aming dinadalangin ang aming minamahal at iginagalang na Ebanghilista Pastor Will Estrada Almeida, na bigyan pa sila ng kalakasan, kalusugan at haba ng buhay, at maging sa buong Beloved Almeida Children na kanilang katuwang sa ministeryong ito. Pagpalain mo sila, Panginoong Hesus, at maging sa bawat isa sa aming mga kapatiran, Panginoong Hesus, na naglalakbay papunta sa iyong banal na gawain dito sa lugar ng San Carlos City, Pangasinan Outreach, at maging sa buong Kapuluan, Luzon, Visayas at Mindanao, maging sa ibayong dagat, na ingatan mo sila, O Diyos, na sila, Panginoong Hesus, ay malawalhating makarating sa iyong bahay panambahan, Panginoong Hesus. Maraming salamat po, O Diyos, at maging sa aming mga bilabad kapatid na nasa Culion, Palawan, O Diyos, patuloy mo silang samahan, patuloy na sila, Panginoong Hesus, ay magamit sa iyong banal na orasan, na sila, Panginoong Hesus, ay naroon upang ipangaral, nandun sila na talagang ibahagi ang iyong banal na salita, Panginoon, at sa hipuin mong puso ang bawat tao na naroon, Panginoong Hesus, dahil ayon sa iyong salita, sa iyong pangako, O Diyos, na kung ang iyong pangalan ay naitaas, ilalapit mo ang mga puso. Maraming salamat po, O Diyos. Pagpalain mo kami sa hapong ito, Panginoong Hesus, at sa unang panalangin ng aming minamahal at ginagalang na Ebanghilista Pastor Will Estrada Almeida, we bind and cast out the power of darkness and belief in doubt, spirit of pride, cast out in Jesus' name, hallelujah, praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tayo na po ay aabit, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos, at atin pong ibinibigay po ang buong pagkakataon sa ating beloved brother Anlek Lorenzo. Amen, praise the Lord, hallelujah. Amen, praise the Lord po. God bless you po sa ating beloved brother Elder. Amen, praise the Lord,
Ang pinamataas na pagpupuri, paglalhatid, padadakilin at tatangay lamang sa ating pinakamahal na pagsus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dubling paggalang po sa ating beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. At hindi po natin makakalimutan ang mga ginito ang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Kabalikat po ng ating mga beloved children. Binabati ko rin po ng magandang hapon ng ating beloved ordained preachers, sa kanyang beloved daughters, sa ating mga beloved preachers, beloved elders, sa ating mga beloved instrumentalists, sa inyo pong mga beloved kapatiran at sa ating live webcast viewers. Magandang hapon po sa inyong lahat. At bago po tayo umawit ng mga joyful song, tayo po muna umawit ng isang solemn. Amen. Praise the Lord. Ako'y nangumo, ako'y nangumo sa dusa, sa sala kong gawa. Ikaw ang gumawa na paraan upang ako ay lumaya. Kay tagal kong nagtiis, puno ng hinagpis ang buhay. Walang pumapansin sa mga suliranin, ngunit ikaw ang nagbigay ng ningning. Bagong pag-asa sa akin naghihintay, di masayad na pag-ibig mo sa akin mananahan. Dalangin ko, Panginoon, sa buhay iyong iniligtas. Sa akin ay tunay, hindi mapapantayan kahit ano pa man. Jesus, ikaw ang lahat sa buhay. Bagong pag-asa sa akin naghihintay, di masayad na pag-ibig mo sa akin mananahan. Dalangin ko, Panginoon, ang buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa iyo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailanman, di na magbabakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Bagong pag-asa sa akin naghihintay, di masayad na pag-ibig mo sa akin mananahan. Dalangin ko, Panginoon, ang buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa iyo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailanman, di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay iyong iniligtas, iniligtas. Search me, O God, and know my heart. Try me
Search me, O God, and all my heart. Try me and all my thoughts, and see if there be some wicked ways in me. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way, Jesus. Lead me in the way everlasting. Forget to love the world that He gave His Son, and whosoever will believe in Him, oh, should not perish but have everlasting life. Forget to love the world that He gave His Son, and it's whoever will believe in Him, oh, should not perish but have everlasting life. Forget to love the world that He gave His Son, and that's whoever will believe in Him, oh, should not perish but have everlasting life. Oh, I just love loving the Lord more than anything else that I do. I just love loving the Lord, and I'm praising Him, serving Him too. Some folks love music, that's how I sing. You got a long old friends, and not for me, because I just love loving the Lord more than anything else that I do. Oh, I just love loving the Lord and anything else that I do. I just love loving the Lord, and I'm praising Him, serving Him too. Some folks love music, so I sing. You got a long old friend, is it not for me, because I just love loving the Lord more than anything else that I do. I just love loving the Lord more than anything else that I do. I just love loving the Lord, and I'm praising Him, serving Him too. Some folks love music, so I sing. You got a long friend, it's not for me, because I just love loving the Lord more than anything else that I do. I don't ask the Lord to lighten up my burden. I don't mind the trials and earth that I go through. Beyond doubt, I want to prove that I am worthy. Just a little spot in heaven, close to you. Oh, precious Lord, forget me not, don't pass me by. Oh, there must be others worthier than I. But if you can, Lord, this is what I have you do. Save a little spot in heaven, close to you. And at the altar long ago, I got acquainted. And as time goes by, the love in my heart grows. If isn't asking too much, Lord, please save me. Oh, just a little spot in heaven, close to you. My precious Lord, forget me not, don't pass me by. Oh, there must be others worthier than I. But if you can, Lord, this is what I have you do.
spot in heaven close to you. Oh, precious Lord, forget me not, don't pass me by. Oh, there must be others worthier than I. But if you can, Lord, this is what I have it to. Save a little spot in heaven close to you. You laid your hand, my Lord, on the race. Lead your wonderful land on the prairie. Lord, you put for the fountain, raise up the mountain. Oh Lord, keep your mighty hands on me. You touched the clouds, made them rain. From the rain you made the sea. From the sea formed the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hands on me. You laid your hands, my Lord, on the reins. You laid your wonderful hand on the prairie. Oh Lord, you put for the fountain, raise up the mountains. Oh Lord, keep your mighty hands on me. You touched the clouds, made them rain. From the rain you made the sea. From the sea formed the clouds to give us a life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hands on me. Once I was lost in sin, I had no peace within. To save my weary soul, I know not how. But Jesus came to me, and by His grace I'm free. Oh, now it's different. Oh, so different now. It's different now. It's different now. By His soul, it's different now. By His blood I'm whole. Oh, Satan tempted me, but Jesus rescued me. Oh, now it's different. Oh, it's different now. I went to church one day to hear them sing and pray. The preacher firmly preached the gospel true. He said you must repent, so down the aisle I went. Oh, now it's different. Oh, so different now. It's different now. It's different now. Since He saved my soul, it's different now. By His blood I'm whole. Oh, Satan tempted me, oh, but Jesus rescued me. Oh, now it's different. Oh, so different now. Oh, every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. There's Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus,
every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking the Jesus alone. Oh, walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking the Jesus alone. Oh, walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking the Jesus alone. Oh, walking in the sunlight, walking in the shadows, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Jesus, mula nang maghari ka, buhay ko ay sumigla. Kahit na may problema, hindi ako mangangamba. Jesus, mula nang maghari ka, buhay ko ay gumanda. Nagningning ang pag-asa, sa tuwin ay may ligaya. Sa buhay ko, buong pagpapala ay natamo. Sa iyong kaharian ay aking naranasan, kapayapaan walang hanggan. Jesus, mula nang maghari ka, buhay ko ay sumigla. Nagningning pag-asa, may ligaya. Jesus, mula nang maghari ka sa buhay ko, buong pagpapala ay natamo. Sa iyong kaharian ay aking naranasan, kapayapaan walang hanggan. Jesus, mula nang maghari ka sa buhay ko, buong pagpapala ay natamo. Sa iyong kaharian ay aking naranasan, kapayapaan walang hanggan. O sila bang kailangan tayo'y makipagsapalaran sa ating pamumuhay dito sa sanlibutan? Hawak ng ating kaibigan ang buhay na inasa, magdurusa di na kailangan, pagkat siya ang katugunan. O kapayapaan sa gitna ng kaguluhan, di magkayanan, magsubok at kasaganahan, ito'y atin ang matutunan. O kay daming sagapan, siyang ang paglingkuran, Diablo ay naging dati, pagkat siya ay di ko na nga alam. Jesus, ang aking buhay ngayon at magpakailanman, akin nang sinasanay, ipumuhay ang kaniyang pangaral. O kapayapaan sa gitna ng kaguluhang di magkayanan,
kasaganaan, ito'y aking lang natutunan. O kapayapaan sa gitna ng kaguluhan di makayanan, pagsubok at kasaganaan, ito'y aking lang natutunan. O kay daming sagabal ay siyang aking paglingkuran. Diablo ay nangangani, pagkat siya ay di ko na alam. Jesus ang aking buhay, ngayon at magpakailanman. Akin nang sinasanay, ipamuhay ang kaniyang pangaral. O kapayapaan sa gitna ng kaguluhang di makayanan, pagsubok at kasaganaan, ito'y akin lang natutunan. O kapayapaan sa gitna ng kaguluhan di makayanan, pagsubok at kasaganaan, ito'y akin lang natutunan. Kay sarap manalig sa may kapal, tunay na kaligayahan na dama. Ang lahat ng ating mga problema ay tunay na balewala. Si Kristo ang kailangan sa araw-araw ng pamumuhay. Siya lamang kalakasan sa araw-araw nating buhay. Kung di mo man makita ang ganda ng mundo, umasa ka, may langit na laan sa'yo. At kung ika'y naghihirap sa buhay mo, asahan mo sa langit mansyon ng bahay mo. O si Kristo ang kailangan sa araw-araw nating pamumuhay. Siya lamang ang kalakasan sa araw-araw nating buhay. Oh, Jesus is the joy of living, He's everything to me. I will do as He commands me, anywhere He leads I'll go. Oh, Jesus is the joy of living, He's everything to me. There is Jesus is the joy of living, oh, He's everything to me. Oh, Jesus is the joy of living, He's everything to me. I will do as He commands me, anywhere He leads I'll go. Oh, He is the joy of living, He's everything to me. Oh, Jesus is the joy of living, He's everything to me. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Through storm clouds, there came the sky, over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Through storm clouds, there came the sky, over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail.
such a faithful friend. I can count on Him to the very end. Through storm clouds darken the sky, over the heavenly train, I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. He's a faithful friend. Such a faithful friend. I can count on Him to the very end. Through storm clouds darken the sky, over the heavenly train, I'll just keep trusting my Lord. He'll never fail. As for me, I will behold Thy face in righteousness. I will be satisfied when I awake with likeness. I want to be just like You, oh Lord. As for me, I will behold Thy face. Oh, as for me, I will behold Thy face in righteousness. I will be satisfied when I awake with the likeness. I want to be just like You, oh Lord. As for me, I will behold Thy face. O aming Diyos, inaasam mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, Ikaw Diyos, ikapiling na ang nais ko ay matulad sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. Aming Diyos, inasam mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, Ikaw Diyos, ikapiling na ang nais ko ay matulad sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Hallelujah. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Oh, cast me not away from Thy presence, oh Lord, and take not Thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of Thy salvation, and renew right spirit within me. Oh, create in me a clean heart, oh God, and renew right spirit within me. Hallelujah. Oh, create in me a clean heart, oh God, and renew right spirit within me. Oh, cast me not away from Thy presence, O Lord, and take not Thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of Thy salvation, and renew right spirit within me. Oh, cast me not away from Thy presence, O Lord, and take not Thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of Thy salvation, and renew right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos,
ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Ibigin mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo kaming alisin. Ang Espiritong Banal papagaliin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Siguro, hallelujah. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal pagariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. At sa iyong harapan, huwag mo kong aalisin. Ang Espiritong Banal pagariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Ikaw ang puno at kami ang mga sanga. Mananatili ka sa amin at kami sa iyo. Sa piling mo kami ay sisibulan ng bunga, ngunit walang magagawa kung mawalay ka. Ikaw ang pinto tungo sa kaligtasan, ang daan tungo sa buhay na walang hanggan. Ang sinang pumasok sa iyong kaharian ay makasusumpok ng masiganang pastulan. Narito kami, tumutupad sa nais mo. Ang kalooban mo ang sinusunod, ang sinusunod. Mananahan ka lagi sa pag-ibig mo. Ang salita mo ay lalagi sa aming puso. Ikaw ang puno at kami ang mga sanga. Mananatili ka sa at kami sa iyo. Sa piling mo kami ay sisibulan ng bunga, ngunit walang magagawa kung mawalay ka. Ikaw ang pinto patungo sa kaligtasan, ang daan tungo sa buhay na walang hanggan. Ang
ka nang mangamba kung si Kristo na ang iyong kasama. Pag-iingat niya ay lagi nang ipamamalas sa iyo. Mag-isama ka, hindi ka niya pababayaan. Dahil siya ang nangako, hindi ka niya iiwanan. Manampalataya, ang buong puso kaluluwa. Bagay na di niya kayang gawin para sa'yo, ika'y magtiwala ng buong puso kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawin sa'yo. Ngayon ay hanggang sa ating paligid, pangamba dumadaloy sa puso at hati. Ngunit di ka dapat matakot kung ito ay mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. O manampalataya, ng buong malang, walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ganyan ang papawin sa'yo. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo na ang iyong kasama. Pag-iingat niya ay lagi nang ipamamalas sa'yo. Maging sa pagsubok ay hindi ka niya pababayaan. Dahil siya ang nangakong hindi ka niya iiwanan. O manampalataya, Diyos ng himala, walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Sa puso'y kanya nang papawin sa'yo. Ngayon ay guluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso siya matid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito ay mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. O manampalataya, siya'y isang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang tungkot sa puso'y kanya nang papawin sa'yo. Oh, do you know Jesus is the man from Galilee? He made a lamb to walk again and the blind eyes to see. Some say he was a good man who walked the earthly shore. That my Jesus, my Lord, and my God is hallelujah. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He is the great I am, the true way. God's fullness was in him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace. Jesus, my Lord and my God. Oh, do you know that Jesus is the man from Galilee? He made a lamb to walk again and the blind eyes to see. Some say he was a good man who walked the earthly shore. We'll try Jesus, my dear Lord and my God.
fullness was in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is He who tried Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He is the great I am, the true way. God's fullness was in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is He who tried Jesus, my Lord and my God. When I counted all my blessings and I named them one by one, so many things I just can't count them all. I saved my soul and He made me whole, made me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like His victor. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or thing can tell. And with the time of each day, I just got to say I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never look love goes sweeter than it did the day before. Lifts me up when I'm down, that's the only He can do. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or thing can say. To time of each day, I've discovered the way of joy. I've discovered live from sadness, taste the happiness without alone. I've discovered the paths of blessings. I've discovered the living word is the greatest of all. Discoveries when I found Jesus, my Lord. I've discovered of gladness. I discovered the way of joy. I've discovered relief from sadness, taste the happiness without alone. I've discovered the paths of blessings. I've discovered the living word. It's the greatest of all discoveries when I found Jesus, my Lord. There's going to be a meeting in the air in the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over there in the home beyond the sky. Never heard them to air the glorious to declare. For God's son will be the leading one in the meeting in the air. Oh, there's going to be a meeting in the air in the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over there in the home beyond the sky. Such singing you will have ever heard when air. How glorious I do declare. For God's son will be the leading one in the meeting in the air. There's going to be a meeting in the air in the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over there in the home beyond the sky. Such singing you will have never heard them on air. The glorious say to declare. For God's own son will be the leading one in the meeting in the air. Stand up and tell me if you love my
Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want you to know, yes, I want you to know if you love my Lord. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want you to know, yes, I want you to know if you love my Lord. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want you to know, yes, I want you to know if you love my Lord. Yes, stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want you to know, yes, I want you to know if you love my Lord. Give me all in my life, keep me burning. Give me all in my life, I pray. Give me all in my life, keep me burning. Give me burning till the day of day. Oh, sing, Hosanna, sing, Hosanna, sing, Hosanna to the King of Kings. Oh, sing, Hosanna, sing, Hosanna, sing, Hosanna to the King. Give me peace in my heart, make me humble. Give me peace in my heart, I pray. Give me peace in my heart, make me humble. Give me humble to the other day. Oh, sing, Hosanna, sing, Hosanna, sing, Hosanna to the King of Kings. Oh, sing, Hosanna, sing, Hosanna, sing, Hosanna to the King. Sons of God, much more. Sons of God, much more. For Jesus is ever the same. Hallelujah, sons of God, much more. For we are more than conquerors in name. Sons of God, much forward. Bring the power of Jesus' name. He's the oak and I'm the ivy. He's the powder and I'm the clay. He's the oil and I'm the vessel. I am the traveler and he is the way. Hallelujah. I am the song and he's the music. I am the lamp and he is the flame. I am the flower in this dark fragrance. I am the bride to take his name. Oh, sons of God, much forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, much forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah, sons of God, much forward. For we are more than conquerors' name. Sons of God, much forward. Bring the power of Jesus' name. When the saints are marching in, when the saints are marching in, Lord, I want to be the number. When the saints are marching in, oh, when the saints are marching in, when the saints are marching in, Lord, I want to be in the number. When the saints are marching in, when the saints are marching in, when the saints are marching in, Lord, I want to be the number. When the saints are marching in, we're all going up, we're all going up, we're all going up. He's the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. Praise the Lord. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. Praise the Lord. They'll be coming from the west, they'll be coming from the north, they'll be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up. Praise the Lord. They'll be coming from the east, they'll be coming from the west, they'll be coming from the north, they'll be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up. Praise the Lord. It's my Lord, Lord, Lord. It makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It's my Lord, Lord, Lord. It makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It gives me dance for joy, such a wondrous thing. I know that Jesus Christ is the King of Kings.
Jesus Christ, the great I am. It's my Lord, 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 He makes me wanna shout hallelujah. Praise the Lord, it's my Lord, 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 He makes me wanna shout hallelujah. Praise the Lord, oh Lord, Lord, He makes me wanna shout hallelujah. Praise the Lord, it's my Lord, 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 He makes me wanna shout hallelujah. Praise the Lord. It gives me dance for joy, such a wondrous thing. I know my Jesus Christ, He is the King of Kings. God believing is the word Jesus Christ, the great I day. It's my Lord, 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 He makes me wanna shout hallelujah. Praise the Lord, it's my Lord, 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 He makes me wanna shout hallelujah. Praise the Lord. Dead, He is alive, God's not dead. He is alive, God's not dead. He is alive, I can feel Him full over me. I can feel in my hands, I can feel in my mind, I can feel in my heart, I can feel it full over me. Oh, God's not dead, He is alive, God's not dead. He is alive, oh, God's not dead. He is alive, I can feel it full over me. I can feel in my hands, I can feel in my mind, I can feel in my heart, I can feel it full over me. Oh, God's not dead, He is alive, God's not dead. He is alive, God's not dead. He is alive, I can feel it full over me. I can feel in my hands, I can feel in my mind, I can feel in my heart, I can feel it full over me. Oh, God's not dead, He is alive, God's not dead. He is alive, God's not dead. He is alive, I can feel it full over me. Oh, living for Jesus is the best life of all. Serving and following Him, hallelujah. Living, there's no life of all. I know it's in Jesus came in, hallelujah. Nothing can satisfy as Jesus within. Makes me happy or say, walking in a Savior's way. Happy in modern days, living for Jesus my King. Try to fade away for the victory. Try to fade today, today. It will keep you still rejoicing as you travel on life's way. Oh, let the doubt move out, let the faith move in, let the song ring out, let the joy begin. Well, without your doubt, you're the sure to win from the fade away today. From the rising of the sun till the time is goes down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till the time goes down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above all nations, His glory is above the heavens. And who is like unto the Lord our God, dwell on high. Oh, glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh, glory, glory, hallelujah, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, it's all over me. That is bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. That is bubbling up inside. My Jesus is bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And oh
Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamahal na Jesus. Pinatubayan niyo po sa ating pagpupuri. At natapos po ang mga joyful songs, mga awitin, hallelujah. At habang wala pa po ang ating song leader sa solemn song, akin po nang binabating ang pinamataas na pagpupuri, paglalahat at padadakilin at tatangay lamang po sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. At dobleng paggalang po sa ating beloved and honorable pastor, Will Estrada Almeida, at hindi po natin makakalimutan maginito ang aral turo na ating beloved assistant pastor, Lina Almeida. Kabalikat po ng ating mga beloved children. Binabalik ko rin po ng magandang hapon ating beloved ordering preachers, sa kanyang beloved daughter, sa ating mga beloved preachers, beloved elders, sa inyo po, sa inyong mga beloved kapatiran, hallelujah, praise the Lord, at sa ating mga beloved webcast viewers, binabati ko po kayo ng magandang hapon, amen. At habang wala pa po ang ating song leader, tayo po muna manalangin. Mapagpalam niya ma Diyos, may pa rin sa lahat. Malapit noon, maraming salamat po sa araw na ito. Kami yung pinagkatipon-tipon, malapit noon, upang ika-aming papurihan, pasalamatan sa iyo, madakilang kamanghamanghang gawa. Malapit noon, maraming salamat po. Malapit noon, pinatubayan niyo po kami sa aming pagpupuri ng mga joyful song. Ganun po sa aming pag-aawitan ng solemn song. Ipadama mo po ang iyong manapis na presensya. Malapit noon, at maraming salamat din po sa araw na ito. Malapit noon, sa mga nakarating malapinan ng malulahati, ganoon din po sa mga darating papahingatin mo po sila, malapinan, i-provide mo po kanyang mga pamasahe, malapinan, at malapinan yung mabang lingkod, malapinan, gawin mo po instrumento upang madama po yung matamis na presensya bawat isa sa amin, malapinan, maging daluyan ng yung banal na presensya, malapinan, sa unat padalangin namin ginagalang Pastor Ulis Radalmi sa pangalan ni Jesus. In Jesus' name we pray, amen. Praise the Lord. Tayo po muna umawit, amen. Came to praise the Lord. Oh, I just came to praise the Lord. I just came to serve His holy name. I just came to praise the Lord. Came to thank the Lord. I just came to love the Lord. Hallelujah. I just came to love His holy name. Oh, I just came to love the Lord. Came into my life one very special day. He came into my life and showed me a better way. Lord, and this is what I say. I just came to praise the Lord. Hallelujah. Oh, I just came to serve the Lord. Oh, I just came to serve the Lord. I just came to serve His holy name. Oh, I just came to serve the Lord. He came into my life one very special day. He came into my life and showed me a better way. He said He would never depart, and this is what I say. Oh, I just came to serve the Lord. Oh, I just came to thank the Lord. Hallelujah. Oh, I just came to thank the Lord.
thank the Lord. Oh, He came into my life one very special day. He came into my life and showed me a better way. He said He would never depart, and this is what I say. Ooh, I just came to say thank the Lord. Oh, He came into my life one very special day. He came into my life and showed me a better way. He said He would never depart, and this is what I say. Ooh, I just came to praise the Lord. We gotta make your spirit work within us. As we gotta maybe glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. Glory, hallelujah. We'll be blessed because we came. Oh, as we gather, your spirit work within us. And as we gather, may we glorify your name. Oh, knowing well that our heart begins to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. And the steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kung ikilos ka sa ating pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kung ikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahal.
ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, o ikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahalin, biyaya niya ay hindi magwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Anong hiwaga ng iyong pag-ibig, O Jesus, sa tulad ko magkasalanan. Di mo ako pinapabayaan, di man lang iyong iniwan. Patuloy ang pagpapala mo, iyong ako sa'yo nagbabago. Pagmamahal mo walang kapantay, aking nadarama kahit ika'y binibigo ko. Masin mong iyong anak, masin mong iyong anak, iabot mo iyong mga kamay, at ako iyong gabayan hanggang sa iyong kaharian. Sa araw-araw mong buhay, ako'y naman sa biyaya mong bigay. Bago ko nalulunod, ikaw sa akin ang siyang umarapan. Buhay ko'y kulang kang ialay sa'yo, sa kabutihan mong ibiganigan. Di ko mawilan at tatandaan kung anong nais mo, at ako'y susunod sa'yo. Masin mong iyong anak, masin mong iyong anak, iabot mo iyong mga kamay, at ako'y iyong gabayan hanggang sa iyong kaharian. Araw-araw
ko mamuhay. Ako'y namamangha sa biyaya mong bigay. Paano ko nalulungan? Ikaw sa akin ang siyang lumarapat. Buhay ko'y kulang pa ialay sa'yo. Sa kabutihan mo ibinigay. Di ko mabilang ang kanyaan. Kung anong nais mo at ako'y susunod sa'yo. Basta mong iyong anak, basta mong iyong anak, susumamo sa iyong patnubang sa aking paglalakbay. Walang tiyan mo ay aking matanang. Basta mong iyong anak, basta mong iyong anak, iabot mo iyong mga kamay, ako'y iyong gabayan. Hanggang sa iyong kaharian. Kung hiwaga ng pag-ibig, O Jesus, sa tulad ko makasalanan, di mo ko pinapabayaan. Di man lang iyong iniwan. Mapala mo iyong ako sa'yo nagbabago. Pagmamahal mo walang kapantay. Aking nadarama kahit ika'y binibig ko. Basta mong iyong anak, basta mong iyong anak, iabot mo iyong mga kamay at ako'y iyong gabayan. Hanggang sa iyong kaharian. Basta mong iyong anak, basta mong iyong anak, susumamo sa iyong patnubang sa aking paglalakbay. Luwalhatian mo ay aking natanang. Sa araw-araw ako'y namamangha sa biyaya mong bigay. Ako nalulungan, ikaw sa akin ang siyang lumarapat. Buhay ko'y kulang pa ialay sa'yo. Sa kabutihan mo ibinigay. Di ko mabilang matandaan. Anong nais mo at ako'y susunod sa'yo. Basta mong iyong anak,
aking pangalalaban. Luwalhatian mo ay aking tatangan. Di ko kailangan ang kanigan. Kung ikaw naman sa piling ko'y mawawala. Mas nanaisip ko magkapiling ka sa buhay. Kahit ako'y nagkalala. Di ko kailangan ang katanyagan. Kung ikaw naman sa piling ko'y mawawala. Mas nanaisip ko magkapiling ka sa buhay. Kahit ako'y nagkalala. O Jesus, pakinggan mo ang pagsama ko. Pag-ingatan mo ang kong patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko magkanto. Pag-ingatan mo ang kahinaan ng aking buhay. Sa hindi ko kayang paglabanan. Kaya't kailangan ako iyong gabayan sa aking paglaban. O Jesus, pakinggan mo ang pagsama ko. Pag-ingatan mo ang das ko patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko magkanto. Pag-ingatan mo ko. Di ko kailangan ang kataligan. Kung ikaw naman sa piling ko'y mawawala. Mas nanaisip ko ang kapiling ka sa buhay. Kahit ako'y nagkalala. O Jesus, pakinggan mo ang pagsama ko. Pag-ingatan mo ang das ko patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko magkanto. Pag-ingatan mo ko. Ang kahinaan ng aking buhay
Salamat sa iyo. Salamat sa iyo, ating Panginoon Jesus. Ako'y inibig mo. Inangking lubos. Salamat sa iyo. Aking Panginoon Jesus, ako'y inibig mo. Inangking lubos ang
ko, puso't kaluluwa. Hindi makayanan magkapagkaloob, makaliliyan at gustong kaloob ang aking dalangin. O Diyos ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa ay nabitin. Ito lamang Ama, wala nang iba pa ako'y hinihiling. Di ko akalain na ako ay binigyan pansin ang tutulad ko. Di dapat mahalin aking hinihintay ang iyong pagbabalik. Jesus, ang aking hilingan, kagalang ang loob. Ang tanging alay ko sa'yo aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi makayanan magkapagkaloob, mahalilias at ito kaloob ang aking dalangin. O Diyos ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang Ama, wala nang iba pa ako'y hinihiling. Ang tanging alay ko sa'yo aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi makayanan magkapagkaloob ng maliliyan. Ito kaloob ang aking dalangin. Ang Diyos ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang Ama, wala nang iba pa ako'y hinihiling. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kung magkilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagduloy pagpapalain ang nabuhay namin, ang mga buhay namin. O sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin,
Kumilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamali, iyan ay hindi magwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapat mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di napamalim, iyan hindi magwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Nalaas ang iyong malang, kanalang pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubang sa aming buhay. Awitin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong malang, kanalang pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Papalakot kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Kataas ang iyong malang, kanalang pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Awitin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Kataas ang iyong malang, kanalang pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Iyong pinagsama-sama aming Panginoon. Kami iyong tignawa sa paglilingkod. Kaya't kami ay narito, umaawit ang pupuri sa iyo. Patuloy na awit para lamang sa iyo. Salamat sa mga awit na aming inaawit. Salamat po, Panginoon, at kami ginagawin. Kaya kami ay narito, umaawit ang pupuri sa iyo. Patuloy
aming ginawi. Salamat po, Panginoon ko, at kami ay ginagamit. Kaya't kami ay narito, maawit ang papuri sa'yo. Patuloy na aawit para lamang sa'yo. Salamat sa mga awitin na aming inawit. Salamat po, Panginoon ko, at kami ay ginagamit. At kami ay narito, maawit na papuri sa'yo. Patuloy na aawit para lamang sa'yo. Huwag ka na magbago, si Kristo ang iyong kasama. Pag-ibig ay maya't-mayan, lagi namin papamahal sa'yo. Mag-isang pagsubok ay hindi ka niya pababayaan. Kasi niya ay nangangako na di ka niya iwanan. Manampalataya sa isang Diyos ng himala. Wala bang hindi na kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala, iyong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya napapawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay ganap na sa ating paligid. Pangamba'y lumadalo sa puso ng bulong atin. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. May napalataya sa isang Diyos ng himala. Walang bakit hindi na kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala, iyong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawin sa'yo. O napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagpasin. Ang pagkakaisa lagi sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema at wala ng pera, iba laging masaya. Yun lang ang buhay pag naging Jesus, laging may galak sa tuwina. Napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y magpapatiyan. Hindi nag-iingitan at walang tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap ang puri, kay sarap umawit sa Diyos nating Ama. Hindi po na tayo magkakapatid upang magkasama-sama. O napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagkasing. Nagkakaisa lagi sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema at wala ng pera, di ba laging masaya? Bigyan lang ang buhay pag naging Jesus, laging may galak sa tuwina. O napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y magbabatian. Hindi nag-iingitan at walang tampuhan, hindi nagmamahalan. Kay sarap ang puri, kay sarap umawit sa Diyos nating Ama. Tinubon niya tayong magkakapatid upang pagkasama-sama. O napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y magbabatian. Hindi nag-iingitan at walang tampuhan, hindi nagmamahalan. Kay sarap ang puri, kay sarap umawit sa Diyos nating Ama. Tinipon niya tayo magkakapatid upang pagkasama.
to glorify His name. We've come to glorify His name. We've come to glorify the name of the Lord. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. We've come to glorify the name of the Lord. We've come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. Victory is victory. Hallelujah, I am for Jesus, give me victory over Lord. We hallelujah, He's all, it's all for me. Victory, yes victory. Hallelujah, I am for Jesus, give me victory over Lord. We hallelujah, He's all, it's all for me. It's not by might, nor by power, by the Spirit, says the Lord. It's not by might, nor by power, but by Spirit, says the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. But by Spirit, says the Lord. It's not by might, nor by power, the Spirit, saith the Lord. It's not by might, nor by power, the Spirit, saith the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. By the Spirit, saith the Lord. This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad. Oh, this is the day, this is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice, we will rejoice and be glad in it.
po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tayo po dadako mga minamahal sa patutuo na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay. Mga dakila, tanda, himala, kagalingan ng karamdaman, pagbabago ng buhay. Mga minamahal, sa mga pinagpala po na 4 po magpapatutuo dito, mga minamahal, maganda po sila mga minamahal. Bago po ang lahat, malaya pa akong bumabati una sa lahat. Ang pinakamataas papupuri, paglalahat at pagsamba, pasasalamat tayong sa ating dakilang Diyos na buhay po lamang mga minamahal. Doble paggalang din po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Linas G. Almeida na kinabubuhay po natin sa pananampalataya. Ganun din po, magandang hapon po sa kanilang mga anak, manugang apo, mga minamahal sa ating mga beloved pastoral workers, mga minamahal sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanyang mahal beloved anak, Sister Bain, mga minamahal, ating mga beloved elders po, nakasama po natin. Sa inyo po mga minamahal kong kapatid sa pananampalataya, sa mga baguhan, sa mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na pinangungunahan po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ang kapurihan, kaluwatian, tanging sa ating dakilang Diyos na buhay. Narito po tayo mga minamahal, tayo po mga minamahal inuutosan ng ating pinakamamahal na Panginoon upang magayag ang kaluwatian, mga minamahal, the awesome power of God, mga minamahal, signs and wonder, upang tayo po mga minamahal ay magsutumiba at mga galak, mga minamahal. Kaya mga galak po tayo mga minamahal sa mga dakila, tanda, himala na ginagawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa ating mga viewers po, mga minamahal, through Facebook live streaming, sa YouTube channel, magandang hapon po sa inyo dyan, mga minamahal. Kayo, ang tayong gagawin nyo lang po, mga minamahal, makinig po kayo, mga minamahal, sumabay po kayo sa pagpupuri, mga minamahal. Pakinggan nyo po, mga minamahal, ang bawat patutuo na ihayag po namin pinagpala aming mga kapatiran. Sapagkat ito po ang tungkulin namin, mga minamahal, na sinasabi ng banal na kasulatan, kailangan ihayag po namin, mga minamahal, sa buong bansa, sa lahat ng tao, ang makapangyarihang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kapagkat marami po mga minamahal na hindi po naniniwala, mga minamahal, na ang Diyos ay nagpapagaling magpakailan-kailan pa man. Ang alam po nila, mga minamahal, noon nagkatawang tao lang po ang Diyos, mga minamahal, doon lang po siya nagpapagaling. Sabi po ng banal na kasulatan, doon ngayon, magpakailanman, hindi nagbabago ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, siya pa rin ng Diyos. Nagpapagaling ng karamdaman, nagbabago ng buhay, nag-iingat sa araw-araw, mga minamahal. Kaya ang gagawin lang po natin mga minamahal sa mga viewers, makinig lang po kayo sumampalataya through yung mga gadget nyo po, mga minamahal, may kapangyarihan po yan, mga minamahal, sumabay lang po kayo, mga minamahal, ano pong kahilingan ninyo, mga minamahal, problema, karamdaman, pagbabago ng buhay, kapayapaan, o ano mang kahilingan nyo, mga minamahal, papatutuhanan ng Diyos sa inyo ito, mga minamahal. Natutuwa ang Diyos, mga minamahal. Siya ay tumutugon ng panalangin, mga minamahal. Hindi po siya nagtatangi, lahat po tayo mahal ng Diyos, mga minamahal. Ginagawa ng Diyos ito, mga minamahal, upang lahat ng tao, mga minamahal, makalapit sa Kanya upang magmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Narito po, mga minamahal, ating mga minamahal na kapatid na pinagpala na maghahayag ng kaluwatian ng ating dakilang Diyos na buhay. Mga dakilang tanday, malakag, kagalingan ng karamdaman. Mga minamahal, ating kapatid po, una po magpapatuto. Ating una po magpapatuto dito, mga minamahal, ating beloved Sister Norma Binluan. Sundan po siya ng ating beloved brother Norman Entrada. Sundan po siya ng ating beloved Sister Jeline Armas po, mga minamahal. At ang huling magbabahagi po ating beloved brother PD Castillo, mga minamahal. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, ating welcome po ang ating mahal na kapatid, mga minamahal. Ating beloved Sister Jeline Armas, mga minamahal. Palakpakan po natin, mga minamahal. Welcome po, mahal na kapatid. Salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon at maluwahati niya kayong pinarating at aming kagalakan po, mga minamahal. Nakasama po namin kayo, mga minamahal. Pagbati po mula sa ating beloved ordained preacher, sa kanyang mahal na anak,
Beloved brothers, kami po naririto mga minamahal, lalo-lalo na po sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida sa kanyang mga anak. Maluwalhati, dapat purihin at luwalhatiin po natin ang ating pinakamamahal pasalamatan mga minamahal. Inaabot po tayo ng mahabang panahon, 20 years, 10 years, 5 years, 20 years, 25 years, mga minamahal. Ang pangako ng mahal na Panginoon sa atin, mga minamahal, ay tayo iingatan, hindi niya tayo pababayaan, sasamahan niya tayo, mga minamahal. Kaya maabot po tayo, mga minamahal. Katulad ko po, mga minamahal, sa kahabagan lang ang ating pinakamamahal ng kapurihan, mga minamahal. Araw-araw po talagang naglalakbay po tayo, mga minamahal. Naabot po tayo ng mahabang panahon mo, iniingatan tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kapag sinabi niya po, mga minamahal, dahil sa pag-ibig niya, mga minamahal, tayo po, mga minamahal, hindi natin alam na tayo po iniingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya tayo po, mga minamahal, habang taon, paglilingkod sa mahal na Panginoon, hindi tayo nakakaranas ng mga disgrasya, mga minamahal. Dahil yan po yung pangako niya, kung ipahintulot po ng ating pinakamamahal na Panginoon, ang pangako niya po, mga minamahal, tayo po yung kanyang iingatan, ililigtas, mga minamahal. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kung bakit narito po tayo, nagpupuri papasalamat sa dakilang kahabagan at pag-ibig sa araw-araw ng ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo, medyo hanggang 5 to 7 minutes po ang maximum po natin dahil nasa midweek service po tayo, maiksi po yung ating oras, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Aking tinatawagan na po ang ating pinagpalang kapatid, ating beloved. Una magpapatuto po, ating beloved Sister Norma Binluan. Sundan po siya ng ating beloved brother Norman Intrada. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin muli ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Amen. Praise the Lord po. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wilder Almeida at ganon din po sa mga di malilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa iyo rin po ang mga minamahal na kapatiran. Magandang mapagpalang hapon na po. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako po nabigyan pagkakataon po na maipahayag ko po ang kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, noon na wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan po ang aking bisyo ko po noon na ako po'y nakikibarkada po, umiinom po ng gin. Palamura din po ako, hindi rin po ako marunong gumalang. Sa aking beloved ate ko po noon, inaaway ko po. Sa aking mga magulang po, sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako po nabautisman po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Hesus, tunay po, inalis po ang aking pagbibisyo na yan. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Ang aking pagmumura po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating Amen. pinakamamahal na Praise the Lord. Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Hindi rin po ako marunong na magsuot na mahaba. Talagang naka-shirt, naka-sleeveless, naka-pantalon. Lahat yan, inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, Thank you praise so the much, Lord. dear Jesus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Hesus. Dahil year 1998 po, nagkaroon po ako ng sakit. Ang symptoms po, ako'y nag-bleeding po na akala ko mamamatay na po ako dahil sa oras na yun, talagang wala na po akong makita. Wala na po akong hininga. Ang ginagawa ko po,
ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po makakita. Alam niyo po, sa oras na yun, ako po'y nagsisi po, humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan po. Alam niyo po, ang aking pagbe-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Hallelujah, Lord. praise the Lord. Na bagamat andyan po ang aking mga kapatid, hindi pa po sila saved. Andyan ang takot po nila. Hindi ko rin po sinabi sa kanila na ipunta po ako sa hospital, kundi takot po sila, kaya andyan po na ipinunta po ako sa hospital. Ang sabi po ng doktor, nung pagdating po namin, talagang tinignan po ako, chinik up po ako. Ang sabi po nila ay tumor daw po ito sa matris dahil may bukol po ako sa matris. Alam niyo po, talagang ginawa ng lahat ng kaparaanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na ini-examine po, chine-check up po. Ang sabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matris. Kaya andyan ang takot ko po. Sabi ko po sa aking beloved ate, ang sakit ko daw ay cancer sa matris. Mamamatay na po ako. Sabi ko po, ayaw ko pong ang aking mga anak, sabi ko po, wala po silang kasama pag ako'y nawala. Ayaw ko po silang magkawatak-watak. Sabi ko po, dahil sa ako lamang po talaga ang naghahanap buhay po. Dahil nag-isa na po ako, wala na po akong kasama. Sabi po ng aking beloved ate, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin Praise ka the ng Lord. ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Dahil ang sabi po ng doktor ay lumabas ka muna, magpahinga ka ng 2 linggo at ikay bumalik, schedule operahan. Alam niyo po, andun po ako sa bahay, nagmumukmuk po. Iniisip ko po yung aking sakit na cancer sa matris. Andun lamang po ako umiiyak sa mahal na Panginoon na sabi ko, dugtungan niyo po ang aking buhay. Sabi ko po, noong pumunta po ang aking beloved ate sa aming bahay, sabi niya, dahil talagang may gamot po ako sa bahay. Andun po ako, nagmumukmuk. Ayaw ko pong gumalaw dahil takot na takot po ako. Sabi niya, sumama ka, sabi niya. Sabi ko po, ate, hindi ko po kaya. Pag sasama po ako, hihiga po ako doon. Alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya. Ang gawain natin dyan pa po sa Barangay Lukban. Ang pagdating ko po dyan po sa gawain natin, nagpupuri po ang mga kapatiran. Alam niyo po, hindi po ako humiga, kundi nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, nung pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan, nakalundag po ako ng 3 beses. Hallelujah, praise the Lord. Pinalakas po ako ng ating Hallelujah, pinakamamahal praise the na Panginoon. Andyan po, ako po'y nagpatuloy po sa paglilingkod, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa una't panalangin po ng ating beloved pastor, kabilikan po ng ating beloved mga manggagawa sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Hesus. the Lord. Wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Hallelujah, Lord. praise the Hallelujah. Lord. Talagang napakabait po, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Basta magtiwala ka sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pagagalingin po tayo. Amen. Hallelujah, Praise praise the the Lord. Lord. Hallelujah. Sino po tayo upang kabagan, upang piliin po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Tatalagang totoong Diyos buhay. Nagpapagaling ating mga karamdaman. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah.
Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil sa year 1998 na yan hanggang sa mga oras na ito talagang wala na po akong naramdaman. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa aking kagalingan din po ng aking beloved mga apo. Pag sila'y nagkakasakit po, talagang nililihans po, kinakasaad po, tunay talagang hindi na po sila ipinupunta sa doktor, kundi Amen. Praise the Lord. pinapagaling po ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Kaya sabi ko po sa aking manugang, dahil mayroon din po siyang sakit, magpapautismo ka sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Sabi ko po, ang iyong sakit, walang imposible, pagagalingin din yan. Ang ating pinakamamahal na Jesus, basta magtiwala ka lang. Maraming pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus sa anumang klaseng sakit. Talagang magtiwala ka. Diyos ang may hawak ng ating buhay. Wala tayong magagawa, kundi siya lamang po ang ating pagkatiwalaan dahil hawak po ang buhay natin. Kaya sabi ko po sa Kanya, magtiwala ka, manampalataya ka, sumunod ka. Sabi ko po talagang andyan pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Huwag mo nang tignan kung anong sinasabi po ng mga tao. Basta sumunod ka. Sabi ko po, maglingkod ka sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lulusawin po yung sakit mo dahil mayroon po siyang abdo sa bato. Kaya sabi ko po, walang imposible, lahat yang pagagalingin Praise ang the ating Lord. pinakamamahal na Jesus. Kaya napakabuti po ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya nagpabautismo po siya nung linggo po. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Sabi ko po sa ating pinakamamahal na Jesus, patuloy mo akong kabagan. Patnubahan lagi. Sabi ko po na i-share lagi ang iyong mga salita. May share ko po kung ano po ang aking natanggap. Sabi ko po, gamitin niyo na po ako, Ama. Sabi ko po sa ating pinakamamahal na Jesus, dahil marami pong nangangailangan ng kaligtasan dahil di lamang po sa karamdamang kagalingan, kundi higit ang pagpapalang espiritual. Hallelujah, praise the Lord. Dahil ang buhay na walang hanggan, ang itinalaga po ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat. Maging sa aking balay po, talagang siya rin po, nung bago lang po yan, talagang nandyan, matagal po yan nag-observe. Pero sa kahabagan din po, nagpabautismo rin po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Hallelujah, Thank you praise so the much, Lord. Lord Jesus. Sinubukan po din yan na may problema po. Yung lupa po nila talagang kinukuha po. Sabi po ng nangunguha na ilipat na daw po sa kanyang pangalan. Pero nung nagpa-pray po dito sa ating banal na gawain sa ating sister, diba, sa ating mga manggagawa, ang lupa po nila talagang hindi po nila nakuha, kundi talagang sa kanila po yun, pinaluwag pa ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya sabi ko, mga problema na yan, lulutasin lahat ng ating pinakamamahal na Jesus. Yung karamdaman, pinapagaling. Yung mga problema na yan, wala yan. Sabi ko, talagang magtiwala ka sa ating pinakamamahal na Jesus. Hindi ka niya iiwan, ni mampababayaan. Diyan lagi siya kasama mo, ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hanggang sa mga oras na ito, diyan ang pag-iingat, kalakasan. Maraming salamat sa ating
Pinakamamahal na Jesus, hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurian pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin muli ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patuto. Ganyang kabuting ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Talaga po lahat tinutugon ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talaga kung papagalakin tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kagalingan ng karamdam, pagbabago ng buhay. Mga minabiyayag, pagpapala kapatid natin. Dati-rati, hirap din ito mga minamahal. Kung makita niyo po ngayon, pinagpala, kaluwatian lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pinagpala po yung kanyang tahanan. Mga minamahal, dati wala po siyang sasakyan, mga minamahal, ngayon mayroon na po siyang sasakyan ng dahil po sa pagtatapat niya, mga minamahal. Ganyan po, nakita niyo po mga minamahal, ang kanyang patutuo, mga minamahal, wala na pong pag-asa, ngunit binigyan ng pag-asa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ating beloved Norman Entrada po. Sundan po siya ng ating kapatid po, ating beloved Sister Jillian Armas po, mga minamahal. Praise the Lord. Palakpakan po natin muli ang ating pinakamamahal na Panginoon. God bless po. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako rin po ay nagpapabot ng dobling paggalang sa ating pong minamahal na Pastor Evangelista Will Estrada Almeida. At sa hindi malilimutang aral turo ng ating pong ginagalang at minamahal na Assistant Pastorina sa Almeida. At ako rin po ay bumabati sa ating pong beloved ordained preacher, sa kanya pong mahal na anak, sa ating pong mga minamahal na beloved elders, sa ating pong mga minamahal na beloved choir, manunugtog, sa inyo po mga mahal na kapatid sa pong mapagpalang hapon na po. At ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat at pinakamamahal na Jesus dahil muli ako po napabilang po sa magpapato po sa araw na ito. At tunay po na talagang ako po nagpupuri at nagpapasalamat at pinakamamahal na Jesus dahil andyan pa rin po yung patuloy na kalakasan na kanya pong pinagkakaloob mong inamahal. Ganun po sa aking mga mahal na pamilya. At alam niyo po, talagang ako po nagpupuri po sa ating pinakamamahal na Jesus dahil nung araw po na ako po hindi pa po nakilala mga inamahal, 23 years ago, ako po may karamdaman mga inamahal. At tunay po na hindi ko po alam mga inamahal ang kung saan ako lalapit para hihingian ng tulong mga inamahal dahil nung time na yun mga inamahal, ako po nagkikitira na lamang po sa aking mga loved ones mga inamahal. At hindi ko po sila mapilit na ako po kanila pong ipagamot dahil tunay po hindi po biro po yung gamutan. At marami na po silang naitulong at wala na po talagang hanggang doon na lamang po yung kanilang naibigay sa akin. At tunay po na yung aking karamdaman ng inamahal ay ito po nag-umpisa lang po sa high blood mga inamahal. At yung pala may karamdaman po ko sa kidney mga inamahal. At tunay po na sabi po ng doktor, ito po aagapan sa gamot dahil maaaring ito po mauwi po sa pagdialysis mga inamahal. At tunay po na talagang wala naman po akong kakayahan mga inamahal dahil unang-una ako po umaasa lamang po sa kanila at yun nga, wala nga na pong pampagamot mga inamahal. At iniisip ko ito po lalala mga inamahal dahil hindi naman po ako nagpapagamot at sabi po nila ito po namamana mga inamahal dahil yung tiyuhin ko, yun po yung kinamatay mga inamahal, nagpa-kidney transplant pa po siya. Yung kapatid ng lolo ko po, ganun din po yung kinamatay. At tunay po na talagang po nawalan ng kapayapaan, tunay na gabi-gabi hindi po ako makatulog. At nanduto po akong manalangin at tunay po mga inamahal. Ako po nagpupuri po sa ating pinakamamahal na Jesus dahil ako rin po sa pamamagitan po ng TV, ko po
po ay nakakilala po sa ating banal na gawain. Nakapakinig ng mga pangaral po ng ating mga mahal na ebanghelista, yung mga patotoo. Tunay po yan po yung aking halos araw-araw sinubaybayan. At tunay po ako po yung nagkaroon ng kalakasan, mga inamahal. At lakas ng loob na hanapin po yung ating banal na gawain sa dako po ng Maynila, mga inamahal. Tunay po na talagang nung ako po tumanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nagpatuloy. Tunay po yung mga karamdaman ko po, mga inamahal. Ito po yung unti-unting pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganun din po yung mga bisyo na yan po yung naging bunga ng mga karamdaman. Yun din po yung paninigali, pag-iinom, yung pinagbabawal na gamot, mga inamahal. Yan din po yung inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako po rin po yung nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil yung patuloy niya pong hindi po kami pinababayaan. Hindi ko po maisip na kami po pinabayaan, mga inamahal. Pagamat andyan po yung medyo may kahirapan, mga inamahal. At andyan po yung patnubay gabay at pinakamamahal na Jesus. Pag dumarating mo yung mga karamdaman sa pamamagitan lamang po ng pagsisisi at paghingi po ng patuloy po na pagdalo at pagtitiwala po sa ating pinakamahal na Jesus. Yan po yung mga kagalingan na pinagkakalob natin pinakamamahal, hindi yan po pinagkakait. At sa pag-iingat niya po sa pagmamaneho, mga inamahal, yan po yung pinasalamatan ko, mga inamahal. At ganun din po, nais ko rin po salamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil alam niya po talagang kulang-kulang 20 years na talagang pag dumadala po ako, mga inamahal, ako lang po mag-isa, mga inamahal. At ako po yung nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Jesus sa paglipas po ng ilang taon. Ang aking pong labuan sa aking beloved wife, mga inamahal, talagang sila na rin po yung kusa na sumama sa akin, mga inamahal. Kaya yan po yung pinasalamatan ko sa pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya hanggang dito na mo po ang pasalamat ko sa pagpapalang physical, material, higit sa lahat sa spiritual. Lahat ng pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Panapahan po natin muli ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mga kapatid, na pinagpalang buhay na totoo. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Lumapit ka sa akin, anak ko, pahabayin ko ang iyong buhay. Lumapit ka sa akin, mga anak ko, pagagalingin ko ang iyong karamdaman, lulutasin ko ang iyong problema. Babaguhin ko ang iyong buhay. Yun po yung nangyayari po sa ating lahat, mga minamahal, yung kagandahan loob ng ating pinakamamahal na Panginoon. Wala po talaga kung tutusin, mga minamahal, talaga po hindi po masuklian ang kabaitan, kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Mga minamahal, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Lahat po tayo dito may mga bisyo, masamang pag-uugali mo at binago po tayo. Mga minamahal, pinabanal po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo po, mga minamahal. Bali tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Jillian Armas po, mga minamahal. Muli, welcome home po, mahal na kapatid. God bless po. God bless po. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the At Lord. doble paggalang po sa ating pong beloved Honorable Pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeda, at sa patuloy na pag-alaala sa ginantoang turo at aral ng ating pong beloved Assistant Pastor, niya na si Almeda. Ganoon din po sa kanila pong beloved children, sa inyo po beloved kapatiran, datihan man o baguhan. Ako po bumabati po na magandang hapon na po. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil andyan po, binigyan po ako ng gintong pagkakataon na pangpasalamatan po siya sa dakilang gawa niya po sa aming buhay. Hallelujah. Na andyan, aking po pinapasalamatan po mga minamahal. Andyan ang pag-iingat na ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming po pag-uwi. Hallelujah. Na sa dako ng Kuwait, hallelujah, hanggang dito po sa Pinas, mga minamahal na talagang andyan nung palapag na po kami ng airport po, mga minamahal, talagang napakasama po ng panahon, mga minamahal. Ang lakas po ng ulan hanggang sa paglapag po namin, talagang yung ulan po biglang lumakas po, mga minamahal. Hallelujah.
Andyan din po yung sa connecting flight po namin sa Dubai, talagang napakahirap po. Ngunit andyan po yung ingat ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus. the Lord. Hallelujah. At Praise andyan, the Lord. may share ko lamang din po sa pag-stay ko po sa dako ng Kuwait. Talagang andyan po yung pag-iingat ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil andyan po sa baguhan ko po that time, may kapag legal residence ka po doon or legal ka pong tumitira po sa dako ng Kuwait, meron ka pong civil ID. Ngunit yung time po na yun, wala pa po ako noon dahil nga po kakarating ko lang po. Andyan, sakto po mga minamahal, nagre-rate po yung CID na NBI po dito sa atin, ngunit si Eddie po sa kanila. Talagang kapag nahuli ka po nila na wala ka pong ID, talagang huliin at datakbit ka po nila, mga minamahal, ikukulong ka nila na walang tanong-tanong, hallelujah. Ngunit andyan yung time na yan, nasa kwarto po ako nung pinasok po nila yung bahay na tinitirahan namin. Andyan, sa Kuwait po, uso po yung sa isang bahay, mga may partition po sa sala, ganyan. Yung kinalalagyan ko po, bungad lang po siya ng, pagpasok po ng bahay, sa main door po, bungad lang po siya ng pinto. Talagang mapapansin po yung pintuan ko at mayroon pong dalawang nakatagong pinto, hallelujah. Ngunit andyan po mga minamahal, yung dalawang kwarto po na nasa sulok, pinasok po yun ng CID, mga minamahal, pinalabas po talaga sila kahit nasa banyo ka po, talagang palalabasin ka po dahil i-check po yung residency ID mo po, mga minamahal. Ngunit andyan, yung time na yun talaga may umuudyok po sa akin na wag po akong lumabas, na hayaan ko lang po yung ingay na naririnig ko po sa loob, hallelujah. Ngunit talagang andyan, lumabas na po yung CID, tapos na po sila nag-check. At nung paglabas ko po, sabi po ng mga kasama ko, talaga, ang lakas ng prayer mo, Jeline, gumanon po sila sa akin dahil Amen. Praise the andyan Lord. po mga minamahal, wala po akong hawak na ID. Andyan, possibility po talaga na kunin po nila ako mga minamahal. Talagang nagtataka po ako, paano yun? Paano nangyari? Talagang tinignan ko po yung pintuan ko. Halata po siya mga minamahal na may pinto po doon. Ngunit sa kahabagan at pag-iingat ng ating dakilang Diyos, talagang andyan po mga minamahal, hindi po kinatok yung kwarto ko ng CID mga minamahal. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat po na yan. At andyan, hindi lamang po sa akin nangyari yun, mga minamahal. May mga baguhan po tayong beloved brethren po sa dako ng Kuwait. Andyan sa bus po, dahil TNT po sila, wala po silang papeles na tumitira po sila doon. Talagang andyan sa pag-iingat ng dating dakilang Diyos, talagang kapag nag-check po yung mga pulis po sa bus, talagang hindi po sila nakikita mga minamahal. Sila lang po talagang nilalagpasan po mga minamahal na hindi po sila chinecheck. Hallelujah. Grabe yung pag-iingat po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Natandyan din po, may share ko lamang din po yung isang patuto po doon na isa po ako sa saksi mga minamahal na yung ating beloved tatay po. Ilang taon na po siyang nakahiga mga minamahal. May sakit po siya sa kidney, sa puso, may butas na po siya sa leeg mga minamahal. Talagang andyan po, namamanas na po siya, naka-wheelchair po siya nung dumalo po sila sa banal na gawain. Talagang andyan, wala po silang pag-aalinlangan, tumanggap po sa bautismo sa tubig sa pangalan natin pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan, mga minamahal, gradually pinagaling po siya natin pong pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. Jesus. Andyan, nag-aayon na po sila kahit ganun po yung nararamdaman nila. Talagang ngayon po, mga minamahal, nakakalakad na po yung beloved brethren po na yan. Hallelujah. At ako rin po napapasalamat mga minamahal sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagpapalang pinagkaloob niya po sa amin dahil yung pagdako po sa Kuwait, talagang wala po yun sa plano ko, mga minamahal. Talagang yung plan ko po ay sa dako ng sa Taiwan po, mga minamahal. Ngunit ang plano po natin ay hindi ang plano na mahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang hindi po tayo ilalayo na mahal na Panginoon po sa kanya pong banal na gawain dahil yung plan ko po na pupunta po sa Taiwan, wala pong kasiguraduhan na makadalo po ako, hallelujah, ng 3 times a week. Ngunit yung laanan po sa akin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talaga niya na nakakaatin po ako ng 3 times a week po mga minamahal. Hallelujah. Praise Kaya the Lord. hindi mo po karapat dapat din po mga minamahal. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil patuloy niyo po akong ginagamit po bilang mga awit po hanggang po sa ibang bansa po mga minamahal. Kaya Praise the lahat, Lord. nakapurihan po sa salamat ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin muli ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Ganyan po, mga minamahal, God bless po, mahal na kapatid sa pinagpalang buhay na patutuo, mga minamahal. Napakabuti talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon at malawa na ating pinarating po ng ating pinakamamahal na Panginoon, ating mahal na kapatid. Ayun po sa kanyang patutuo, mga minamahal. Talaga pong nag-iingat po talaga.
sa atin mga minamahal, kung titignan po natin mga minamahal, katulad po ng panahon ni Lot, nung panahon po ni Lot mga minamahal, at saka yung mga anghel na pinapunta po doon sa Sodoma, Gomora mga minamahal. Nakita niyo po ang ginawa po, minamahal ng mahal na Panginoon, binulagan niya po ang taga Sodoma, Gomora mga minamahal, hindi po sila nakikita mga minamahal. Ang Diyos po natin hindi nagbabago mga minamahal, ating mahal na kapatid mga minamahal, sa kanyang patutuo mga minamahal. Bali ilan po sila doon, tinitignan po nila kung may mga talaga pong legal sila doon, mayroon po silang ID mga minamahal. Yung po mga kasamahan niya, sabi niya mga pinapagpasok-pasok po sila mga minamahal, tinignan kung sila po mga minamahal, mga legal, mga minamahal, mayroon po silang mga ID na residence po sila doon mga minamahal. Yung ating mahal na kapatid mga minamahal, binulagan ng mahal na Panginoon yung CID mga minamahal upang hindi po siya makita ng mga nagsisiyasat po doon. Ganyan po mga minamahal, kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kasi napakadelikado po mga minamahal dyan sa lugar na yan. Ay kung nakasundahan ka, delikado ka po mga minamahal mo at nag-iingat pangako na mahal na Panginoon yan. Mga minamahal, kaya ang ating mahal na kapatid, sabi niya sa patutuo niya, mga minamahal, siya po yung nagpagamit mga minamahal doon po sa lugar na yun mga minamahal. Tingnan niyo po yung patutuo niya mga minamahal. Talaga po makikita po natin yung kagalakan niya na nakarating po dito na nagagalak po nagpapatutuo tayo. Kaya tayo po mga minamahal, mga galak po tayo sa gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ito po yung magpapatibay sa ating kung batid na mahal na Panginoon, kung nagagalak kayo, nakikinig sa patutuo mga minamahal. Iba yung kagalakan na mararamdaman nyo mga minamahal. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Palapakan po natin uli ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang huli magbabahagi po ating mahal kapatid brother PD Castillo po mga minamahal. Sundan po sila ng ating beloved mga awit po mga minamahal. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na mahal na Pastor Rudy Estrada, at sa ganun din sa puso mga di malilimutang aral at turo na ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, at sa iyong din po sa mga minamahal na kapatiran. Aking pinapahayag at pinagtatapat ko na nakilala ko itong banal na basan nang napakinggan ko po ang mahal na pastor sa Facebook po channel. Hindi po ako agad na dalawang isip na pumunta dumalo dito nung napakinggan ang pangangarang na mahal na pastor Angeles Will Estrada Almeida. At sa di malilimatan na araw sa kabagan ng Panginoon, ako yung nakadalo po laging kahit hindi man ako lagi nakadalo. Maraming salamat at sa kabagan ng Diyos pinatawad. Marami po akong karanasan na ako po ay marami po akong karanasan na mga sakit at problema. Sa kabila ng yun, hindi po ako nagdalawang isip na magpapakuna kahit naakay po ako ng pabaksin, hindi po ako. Kahit ganun, kami po ay magbubukid lang po. Ang trabaho namin po yung magbubukid sa
Maraming salamat dahil ako binago niyo po dito. Nakilala ko po ang tunay na Church the Living God. Ang buhay na Diyos dito na aking pinaglingap ko. Maraming salamat po. Kaya hanggang dito po lamang po ang lahat ng kaburihan. Pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. God bless, mahal na kapatid. Mula po sa puso ng ating mahal na kapatid, nararamdaman po natin mga minamahal ang kanyang pagpapasalamat, mga minamahal yung mga kagalingan po ng karamdaman, yung paglutas ng problema ng ating mahal kapatid. Yung talagang minsan dumarating po sa atin sa sobrang kagalakan po natin, mga minamahal, nararamdaman natin ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako rin din po, mga minamahal, halos hindi po ako talaga makapagsalita dahil nararamdaman natin ang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan po, mga minamahal, kaya napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tanging kayamanan talaga po natin, mga minamaramdaman po natin ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sapat na po sa atin yon, mga minamahal. Ang kapurihan kaluwatihan lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa panguna po ang panalangin ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida sa kanyang mga anak, sa lahat ng minamahal na manggagawa, kalakip ng panalangin ng mga lahat na naririto po tayong mga anak ng Diyos, mga minamahal. Ipinagkakaloob ng mahal na Panginoon tagumpay, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po, mga minamahal. Tumayo po tayo, mga minamahal. Ating samahan po ang ating mga beloved choir, mga minamahal sa papuring awit po, mga minamahal. Habang nagpo-formation po sila, tumayo po tayo at mawit po tayo ng papuris sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Sons of God, march forward with the power of Jesus. Sons of God, march forward, Lord Jesus, ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward, for we first need. Sons of God, bring the power of Jesus. Bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus' name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. And now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Finest Generation Choir. Panapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord po.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, atin po munang hallelujah. Putulin, hallelujah, sumandalig ito. Magbigay daan, hallelujah, sa ating pananalangin. Hallelujah. Kailangan po natin magsubik sa bawat gawain. Ating sabihin, ating maramdaman ang napakatamis at pala na presensya ng pinakamamahal ng Panginoon. Tayo mo lahat ay magsinalangin na may mga pagsisis mula sa kaibuturan natin mga puso. Dakilang Diyos sa pagpana. Mga pangyarihan sa lahat sa pangalan ng mga pinakamamahal ng Panginoon. Talastas po na mabati. Maging kaibuturan namin mga puso ito. Wala kami maitatago sa iyo. Ayagang lahat ng mga bagay. Kaya saan man kami nagkulang, aming nabigating ang Santong Espiritu. In our unguarded moments, wala Panginoon, have mercy on us. Forgive us. Patawarin mo po kami. Huwag mo na magtinana ang mga karumihang ito. Aming mapagsalansan din na siyang maging dahilan ay hindi namin maramdaman para kami naghihila ng kadena. Hallelujah! Ang iyong napakatamis na presensya ay may lang. Alam Panginoon, patawarin mo po kami. Ibuhos mo nawa ang iyong Santong Espiritu sa aming kalagitnaan. Sa matamis at pangwerang pangalan mo, malapay ng Jesus. Hinihingin namin ang lahat na ito. Amen and amen. Hallelujah.
Purihin ka. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Purihin natin napakapait at pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. God bless you, beloved finest choir. Maraming salamat muli sa ating mga pinakamamahal na Panginoon. Tunay nga po mga minamahal ko, hallelujah. Sabi nga, ask and you shall, it shall be given. Amen? Seek and you shall find. Knock and it will be open. Kung talagang mga minamahal, malinis ang ating pong mga puso na nagdi-desire, na maramdaman talagang napakatamis at balad presensya na ating mga pinakamamahal na Panginoon, hindi po siya nagkakait. Amen? At mga minamahal ko, hallelujah, sulit po talaga ang ating mga panahon na inilalaan. Mga minamahal ko, araw man ng Miyerkules o mga minamahal ko, ibang schedule ng ating pong banal na gawain. Mga minamahal ko, hallelujah, ating nararamdaman, mga minamahal ko, ang banal na hipon na ating mga pinakamamahal na Panginoon. Kaya talagang wala tayong ibang gawin kundi magpasalamat, pagpuri sa Kanya, mga minamahal ko, hallelujah, sapagkat patuloy tayong kinakasihan ng Kanyang Santong Espiritu. At tayo po idarako na sa kasunod na bahagi ng ating pananambahan, ang pagpapaliwanag po patungkol sa kahalagahan ng pagkakaloob ng ating may ikasampung bahagi at mga handog. Ngunit bago lahat, mga minamahal ko, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay nauukol lamang sa ating mapagbiyayang Diyos, sa ating pong pinakamamahal na Hesus Kristo. Iparinig muli natin sa ating pinakamamahal na Panginoon yung ating masigabong palakpak
Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon at lahat ay magsabi ng praise the Lord. At ang dobleng paggalang na may pagmamahala ay pong pinapaabot sa man of God, sa huling propeta na ating pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. At yung mga minamahal Evangelista Weldes Almeda na talagang nag-birthday po nung nakaraang linggo. Amen. Nag-celebrate tayo mga minamahal ko. Amen. At sa kanila pong minamahal Unico Ihos, ating beloved Minister Podge Almeda Jr., mga minamahal Weldy James Almeda Jr., mga minamahal ko sa it was a double celebration kanga. At mga minamahal ko, hallelujah, at hindi nga inaalala ang mga turo, ang mga ulirang halimbawa na ating po nakita sa spiritual na buhay ng ating beloved Mama Dear, at nariyan ang kanila po mga butihing mga anak, to the whole beloved Almeda children, na sila po ang katuwang ng ating pong beloved parents in the Lord para ang ating pong banal na iglesia ay patuloy na makagawa, mga minamahal ko, hallelujah, ang ipangaral ng ebanghelyo ng kaligtasan sa buong kinapal. And ably assisted po ng kanila pong mga itinilagang mga manggagawa sa mga siwa ng ating beloved ordained preacher at ng kanyang mahal na anak at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers sa blessed afternoon na may pinapabot. At sa lahat ng ating mga beloved elders na kasama po natin sa ngayon at sa inyo po, aking po may iniibig na mga kapatid sa mahal na Panginoon. At of course, nariyan ang ating po mga live webcast viewers via Facebook Live at sa ating YouTube channel din, mga minamahal ko, marami din tayong mga subscribers both here and abroad, mga minamahal. Magandang hapon po sa inyo pong lahat, anumang oras, mga minamahal kong sa inyong kinalalagyang lugar, purihin natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At ating mong basahin, mga minamahal ko, yung sinasabi, mga minamahal ko dito sa Biblia, mga minamahal ko, hallelujah. Actually po, mga minamahal ko, 2 beses pong inulit ito, mga minamahal ko, hallelujah, na parehong laman, magkaibang bersikulo, pero parehas ang laman. Ang tinutukoy ko po, mga minamahal ko, yung aklat ng Hagay, kabanatang 1, ang talatay 5 at 7. Amen? 2 verses with the same content. At alam po natin, mga minamahal ko, ang implikasyon, mga minamahal ko, kapag mga minamahal ko, merong 2 bersikulo na parehas ang laman, pero 2 beses na inulit. Ibig sabihin lamang nito, mga minamahal ko, nais ng mahal na Panginoon na atin po itong pahalagahan. Amen? Give emphasis, mga minamahal ko, importance. At talagang pagbulay-bulayan po natin talaga ang importansya nito. Ang sabi nga, mga minamahal ko, nitong aking tinutukoy na 2 bersikulo na parehas ang laman, mga minamahal ko, now therefore, thus saith the Lord of hosts, consider your ways. Ngayon nga, ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo, gunitain ninyo ang inyong mga lakad. So, atin daw pong mga minamahal ko i-consider, gunitain, i-assess, kumbaga, mga minamahal ko, suriin yung ating mga lakad ngayon, mga minamahal ko, kung atin po bang mga hakbang, mga lakad, mga minamahal ko, ay tunay nga pong lakad ng isang totoo at matapat ng Kristiyano. Amen? Pagdating sa pagbibigay, tayo po ba, mga minamahal ko, ay nagbibigay ng may katapatan? Sumusunod po ba tayo, mga minamahal ko, sa alituntunin ng mga Panginoon kasama itong pagbibigay? Kaya nga, mga minamahal ko, gunitain ninyo ang inyong mga lakad. Mga minamahal ko, amen? 2 beses na isinulat ito, mga minamahal ko, na dito rin mababasa rin natin, mga minamahal ko, the same content dito sa verse 7, mga minamahal ko, ng aklat ng mga Hagay. At kung ating pong isusunod, mga minamahal ko, yung talatang 6, mga minamahal ko, ng ganun ding kapitulo, mga minamahal ko, kapitulo 1 ng Hagay, ang talatay 6, mga minamahal, sabi po rito, kayo'y nangaghasik ng marami at nagsisiani ng kaunti. Kayo'y nagsisikain, ngunit hindi kayo nagkakaroon ng kahustuhan. Kayo'y nagsisiinom, ngunit hindi kayo nangagpapatirang uhaw. Kayo'y nangananamit, ngunit walang mainit. At yaong kumikita ng mga pinag-arawan ay kumikita ng mga pinag-arawan upang ilagay sa supot na may mga butas. Alam po natin, mga minamahal ko, ang nais
ipabatid mga minamahal ko ng bersikulong ito. Na ang lahat ng pagsusumikap ng tao, mga minamahal ko, amen, excessive labor, yung too much laboring, yung talagang bigay todo, mga minamahal ko, sa pagsusumikap ang tao. Ang sabi nga, mga minamahal ko, ang araw ay ginagawang gabi, ang gabi ay ginagawang araw, amen? Na talagang para makapagpundar lamang, mga minamahal ko, ng enough, mga minamahal ko, na savings, mga minamahal ko, makabili ng mga ari-arian, amen? Amen? Talagang ginagawa ang lahat, nagtitipid, mga minamahal ko, nagpipigil na talagang mag-enjoy sa buhay sapagkat may pinaglalaanan. Amen? Pero ang sabi nga, mga minamahal ko, hallelujah, walang mga minamahal ka pararakan dahil nauwi lamang sa wala. Sabi nga, tayo po'y nag-iipon ng mga pinag-arawan upang ilagay lamang sa mga supot na may mga butas. Ibig sabihin, pag literal, mga minamahal ko, na naglagay ka ng mga minamahal ko isang bagay, mga minamahal ko, sa isang supot na may butas, syempre, mga minamahal, pagdating mo sa bahay, ay wala ng laman dahil, mga minamahal ko, natapon na nga sa labas. Amen? Nang ibig sabihin lamang nito, mga minamahal ko, mauwi sa wala. Amen? Ang anumang pagsusumikap dahil wala tayong protection sa mga mananakmal. Amen. Amen. Na kapag mga minamahal ko, alam po natin, mga minamahal ko, ang nangyayari. Maraming ipon, pero dahil sa mga minamahal ko, talagang in-exhaust, mga minamahal ko, yung strength, mga minamahal ko, talagang, kumbaga mga minamahal, sobra-sobra ang ginawang pagtatrabaho. Anong nangyayari kung minsan, mga minamahal ko, hindi na magawang mag-almusal? Amen? Kulang na ang tulog sa gabi. Amen? Kaya anong nangyari, mga minamahal ko? Pagkatapos na makaipon ng marami, ay marami rin ang karamdaman. Ganun lamang po yun, mga minamahal ko. Kumbaga, mga minamahal ko, atin pong, kumbaga, ginamit yung ating kalakasan, amen, para makapagpundar, mga minamahal ko, at kapag nakapagpundar na tayo, atin din gagamitin yung ating pong mga naipon para magpagamot, para maibalik muli yung kalakasan. Ganun lang lamang po yung cycle ng buhay ng tao sa ngayon. Amen? Lalo na kapag wala ang mahal na Panginoon sa iyong buhay. Sabagat tinalakay din ito, mga minamahal ko, isa sa mga bagay na sinabi ni Haring Solomon sa kanyang mga sulat doon sa Ecclesiastes, mga minamahal ko, para saan ang pagsusumikap ng isang tao na makapundar siya ng ari-arian, maraming pera, pero mga minamahal ko, hallelujah, mamanahin lamang ng kung sino-sino, lalo na kapag wala siyang anak. Amen? Siya po, mga minamahal ko, hallelujah, ay nagpipigil nga, mga minamahal ko, walang pleasure, walang enjoyment sa buhay dahil may pinaglalaanan. Pero, saan ba napupunta? So, ang sabi niya, this too is meaningless and depressing. Yun ang isang mga minamahal ko na talagang nakita niyang mga minamahal ko, walang kabuluhan na talagang ginagawa ng tao. Kaya, mga minamahal ko, sinasabi naman ng Panginoon sa atin ngayong hapon na ito, mga minamahal ko, consider our ways. Gunitain po na daw natin ang ating pong mga lakad, kung ang mga lakad na ito, mga minamahal ko, ay talagang nakapagbibigay lugod pa sa Kanya. Amen? Marami mga Kristiyano, kung minsan, mga minamahal ko, ang talagang naiinganyo pa ng kanilang mga personal pursuit, mga minamahal ko, yung kanilang mga goals, mga minamahal ko, na talagang magpayaman. Hindi naman po masamang magpayaman, basta in godly purpose na tinatawag. Pero sa ngayon, mga minamahal ko, kapag mga minamahal ko, ang tanging hinahabol mo na lamang ay ang pagkamit ng kayamanan at talagang hindi mo na pinapahalagahan ang Diyos sa iyong buhay, gunitain mo ang iyong lakad. Sapagkat yun ang sabi, mga minamahal ko, ng ating mong binasang talata sa ngayon. Consider your ways, kung tama pa ba yung daan na tinatahak mo. Amen? Ang sabi nga, makamtan mo man ang buong kayamanan ng sanlibutan ito, subalit mabulid naman ang iyong kaluluwa sa apoy ng impyerno. What's the use? Anong magiging kabuluhan noon, mga minamahal ko? Kaya
talagang itong mga talatang ito, sinulat ng mga propeta, sinulat ni Haring Solomon, mga minamahal ko, hallelujah. Kung ating pong mabasa yung Ecclesiastes chapter 4 verse 8 sa ating mga bahay, mga minamahal ko, hallelujah, para makita natin talaga na marami yung nagsasakripisyo, nagpupundar ng mga talagang ari-arian nila, mga nag-iipon, mga minamahal ko, subalit mga minamahal ko, hallelujah, hindi naman nila talaga napapakinabangan. Amen? Amen? Hindi tayo mga minamahal ko kumbinsido. Lahat ay magsabi ng amen. Kaya nga mga minamahal ko, hallelujah, itong mga minamahal ko, hallelujah, bawat pagpapaliwanag sa bahaging ito, mga minamahal ko, talagang nangungusap sa atin ang ating pinakamamahal na Panginoon na manatili ang ating katapatan. Anumang kalalagayan meron tayo. Amen? Anumang kinasusungan natin, mga minamahal ko, in our financial, mga minamahal ko, situation. Ngayon, kung nagdarahop ka, naghihirap ka, hindi yan, mga minamahal ko, dahilan para hindi ka, mga minamahal ko, sumunod sa bahaging ito. Kailanman hindi po ikinatwiran ng mga Kristiyanong tunay na dahil sa kahirapan, exempted na sila sa parting ito. Amen? Parati natin nababanggit, mga minamahal ko, ang Iglesia ng Macedonia, na ang sabi nga ni Apostol Pablo, ipinapatotoo ko, I personally attest to their willingness, yung kanilang, mga minamahal ko, malaki ang puso nila pagdating sa pagbibigay, kahit na nagdarahop sila, naghihirap sila, mga minamahal ko, hallelujah, yung kanilang, mga minamahal ko, kagandahang loob, yung kanilang pagbibigay ay sumagana sa kanilang mga puso. Amen? Mga minamahal ko, hallelujah, tayo mga minamahal ko, hallelujah, ay pinapangusapan na malapit sa tuwina na wag natin ipagkait ang marapat na bahagi na ating pinakamamahal na Panginoon, yung ating po mga extra givings kung kinakailangan, kapag hinihingi ng pagkakataon na mag-sacrificial giving, mga minamahal ko, we'll do it. Amen? Amen? To the best of our abilities, mga minamahal ko. Mapatunayan naman natin, mga minamahal ko, na kapag yung desire po natin, mga minamahal ko, talagang makabahagi, makapagbigay ambag, mga minamahal ko, God will make a way. Ang dami pong nagpapatotoo, mga minamahal ko, hallelujah. Ang inyo pong amang lingkod, hindi sa pagtataas ng bangko. Ako po'y, sabi nga mga minamahal ko ng aking beloved wife, ako'y more than 1 year nang retired. At alam niyo po, yung mga retired, mga minamahal ko, talagang, kumbaga, di ba, wala nang monthly income. Amen? Pero napatunayan ko, mga minamahal ko, hallelujah, na kapag ang desire mo, mga minamahal ko, makapag-sacrificial giving, ang mahal na Panginoon, gumagawa ng kaparaanan. Amen? Amen? At talagang mapapaisip ka, mga minamahal ka, masusurpresa ka, mga minamahal ko, hallelujah, ang daming kaparaanan ng mahal na Panginoon na talagang ibigay sa iyong pagpapala. Kasi yung desire ng puso mo ay nandoon, magbigay ng sacrificial giving. Kaya ang daming tumugon. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? At talagang ang kasaganaan ng kanilang kagandahang loob, katulad ng Iglesia ng Macedonia, mga minamahal ko, ay sumagana. Ay nakita natin, mga minamahal, ang dami kayang nag-pledge. Amen? Doon sa special na proyekto na ating mong pinakamamahal na Panginoon na krusada sa Dago ng Kulyon, Palawan. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, hindi kailanman nalugi ang mga Kristiyanong matatapat. Amen. Lahat ng naniniwala rito, magsabi ng praise the Lord. So alam na po natin, mga minamahal ko, hindi ko na pakakahabaan sapagkat limitado ang ating oras. Kung gusto natin, mga minamahal ko, hallelujah, dumaloy ang pagpapala. Amen? Magkaroon talaga tayo, mga minamahal ko, makapag-ipon talaga, hindi yung nag-iipon sa butas na supot. Amen? At least 20% minimum. Amen? At mga minamahal ko, talagang hindi lamang tayo, mga minamahal ko, kasaganain naman ang Panginoon sa mga material na bagay, sa financial na bagay, kundi bigyan din tayo ng kalusugan, bigyan tayo ng contentment, mga minamahal ko. Amen? Amen? Maging magagalakin tayo, maging masaya tayo ng mga Kristiyano. Amen?
At mga minamahal ko, hallelujah, talagang higit sa lahat, yung pagpapalang spiritual, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang mga minamahal ko, hallelujah, meron tayong hawak-hawak natin, mga minamahal ko, ang pinangako na malapaynaw na kaligtasan at buhay na walang hanggan. So at least 20%. Sa 1,000, 20% of 1,000 is 200. 20% of 10,000 is 2,000. 20% of 50,000 is 10,000. Amen? Doon sa natirang 80%, doon tayo magdaragdag ng ating pong mga love offerings. Amen? Amen? Ang mga gumagawa nito, mga minamahal ko, hallelujah, na nagdaragdag ng kanilang mga offerings, mga minamahal ko, hallelujah, sila ang mga wise na mga Kristiyano. Sapagkat kapag nag-multiply ang mga Panginoon, mas marami ang kanilang tinatanggap. Pero doon sa mga minamahal ko na nanatili doon sa 20%, mga minamahal ko, amen, talagang kunti lang. Sapagkat mga minamahal ko, hindi nila napapabilib ang mahal na Panginoon doon sa kanilang mga love offerings. Kasi, alam mo natin, fix yung tithes, amen? Doon tayo tinetest na malapayan sa mga offerings kasi. Kung ang gusto lang natin, kontento na lamang tayo na pantayan yung ating pong tithes na 10% na offering, 20% lamang, hindi tayo lumalago doon, lumalagpas doon, then mga minamahal ko, hallelujah, ang dami pong mga minamahal ko, mga nawawalang pagkakataon. Amen? Kumbaga, mga minamahal ko, talagang atin pong nasi-short change yung ating mga sarili. What do you mean by short change? Amen? Yung nakalaang pagpapala na dapat tatanggapin mo, amen? Nawawala tuloy. Amen? Lahat ng nakauna magsabi ng praise the Lord. So, imbis na bigyan ka mga minamahal ko ng 1,000 naman ang Panginoon dahil nanatila ka doon sa 20% lang, di ba? 200, 300. Kasi hindi mo napapalugdan ng mahal ng Panginoon. Kaya, mga minamahal ko, nakabase nga kasi talaga doon sa multiplikan. Alam na po natin, ipinaliwanag po ng husto, mga minamahal ko, multiplier ang mahal ng Panginoon, tayo ang naglalagay ng multiplikan. So kung ang isang Kristiyano na ang multiplikan, mga minamahal ko ay 10, samantalang yung isang Kristiyano naman ay 100, mga minamahal ko, kapag times 10 ng mahal ng Panginoon, 10 times 10, that's, mga minamahal ko, 1,000. Pero yung 100 na binigay nung isang Kristiyano, 100 times 10, mga minamahal ko, that's 10,000. Tingnan nyo, napakalaki ng diferensya. Kasi nakabase nga sa multiplikan. Alam nyo po yung multiplikan, mga minamahal, yung ating pong ibinibigay, doon, mga minamahal ko, nagmo-multiply ang mahal na Panginoon. Kung maliit ang multiplikan mo, maliit siyempre, mga minamahal, yung matatanggap mo. Pero kapag malaki ang multiplikan mo, amen? Talaga mga mas marami ang tatanggapin mo. Palakpakan po natin mga pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, doon sa mga talang nakaunawa na ipiniliwanag ng husto. Pero until now, hindi pa rin talaga sinusubukan. Doon tayo na short change ng mga Kristiyano. Dahil disinsa na mga minamahal ko, marami na tayong tinanggap. Di ba? Ilang beses nang ipinapaliwanag itong pagbibigay, nabigyan na tayo ng maraming opportunity, pero hindi natin grab yung opportunity. Namimiss natin yung opportunity, mga minamahal ko, dahil siyempre, di ba, mga minamahal ko, lumalagpas ang pagkakataon at hindi tayo umaaksyon, mga minamahal ko, kaya nagiging stagnant tayo. Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, atin na pong ihandang atin pong may ikasampung bahagi at mga handog at ibigay po natin dito na may kagalakan sa ating pong mga puso. Narito po muli ating pong beloved brother Romeo Benitez, mga minamahal ko, upang ipanalangin ang ating pagkakaloob, upang ito po masaganang basbasan ng ating mapagbiyayang Diyos. Praise the Lord.
Hallelujah. Pumalakpak po tayo sa ating mga pinakamamahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Alam mo lang, Panginoon, magbalik sa atin ng mga kamilyong beses. Patuloy po natin katapatan sa baging ito. At sa mga sumandali ito, mga minamahal ko, tayo po yung humanda na sapagkat narito na po tayo sa pinakamahalagang parte ng ating po pananambahan, ang pagdadala ng mensahe ng kaligtasan. Kaya daglian na po tayong tumayo, maging alerto ang mga anak ng Diyos. Narito po ating pong pinagpalang mga aral, ating pong beloved ordained preacher, beloved Brother Buboy Nier. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved brother and well, our beloved elder. Let us pray. Opo dakila at mapagpala naming Diyos, Ama namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoong Hesus, muli sa maghapon na aming ibinigay na panahon upang sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. Maraming salamat, mahal na Panginoon, karating na malulhati ang mga anak at aming na isasagawa ang aming buhay espiritual, ang sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. Salamat sa paglagis mo sa maunang yugto, ang aming mga pagpupuri, pakikinig ng patotoo, awitin ng mga awit na yung nilangisan, at ang pagbibigay ng may katapatan. At muli, malapang Jesus, andito na kami sa pag-aaral ng mga salita, ngunit kami munang lahat ay nanikluhod, humihingi ng kapatawaran, at kaalamang espiritual na maintindihan namin ang mga salita namin pag-aaralan. At sa pangkalahatang panalangin na aming dearly beloved pastor, buksan mo po ang aming pangunawa at kaisipan sa Ebanghelyo ng Kaligtasan. Langisan mo po ito, samahan mo ng iyong kapangyarihan. Habang aming sinasaway ang mga demonyo ng hadlang, demonyo ng antok, we bind the power of darkness cast out from us and anoint thy word, O Lord. In Jesus' name, amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Para tayo sa palengke, maminamahal, sabay-sabay. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. At medyo nakakatuwa dahil hindi naman tayo maminamahal. Hallelujah, mga robot na kapag ano yung pinapagawa, talagang pag pinindot yung buton ay isasagawa natin. At kailangan talaga natin maminamahal na maibigay ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati at pagpapasalamat sa ating nag-iisang Diyos. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon, ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Dahil narito nga tayo maminamahal upang ibigay ang ating mga sarili, upang sumamba sa ating napakabait na Diyos sa Espiritu at katotohanan. Amen. Amen. At we give double honor and respect to the man of God, our dearly beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories, treasure the blessed teachings ng ating dearly beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeida. At ganun din, magandang hapon sa kanilang minamahal, butihing mga anak, mga apo at mga manugang, at kanilang mga children ng ating dearly beloved parents in the Lord, sa ating mga beloved pastoral workers, beloved elders, at sa kapatiran po natin kasama ngayon, at sa ating webcast viewers sa YouTube at Facebook. Magandang hapon po dito sa ating bansa, Luzon, Visayas, Mindanao. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. At kung anumang oras datnan kayo ng Ebanghelyo ng Kaligtasan na ito sa buong mundo, magandang araw, gabi o hapon sa ating minamahalin ni ibig na mga kapatiran at ating mga kapwa-tao, kapwa mananampalataya. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At narito na tayo maminamahal sa pag-aral ng mga salita ng mahal na Panginoon. At pinagpala po kami maminamahal, aking beloved daughter. At kaisa kami nakasama sa ating pong preachers annual meeting at medyo malayo-layo dito sa atin dahil from north to south ay nandun kami sa Dasmariñas, Cavite. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Napakagandang venue, maminamahal, ating sariling pastoral house
full air condition at talagang nangangatog kami sa sobrang lamig at pinagpala, malamig sa loob, pero yung nasa loob, maminamahal, naglagablab, nakainitan. Palakpakan at purihin natin ang ating mahal na Panginoon dahil maminamahal, kasama namin ang man of God. Purihin ang ating Diyos na buhay, ang huling propeta, maminamahal sa buong mundo na talagang itinalaga. Hallelujah, the end time. At huling nitong katapusang mga araw, maminamahal na talagang propeta, maminamahal na sabi nga ng aming napag-usapan, siya maminamahal ang regalo ng ministeryong ito, regalo sa atin upang tayo po minamahal ay magkaroon ng tunay na kaligtasan at makamit natin ang pangako ng Diyos, ang buhay na walang hanggan. Praise the Lord. Kinagpala kaming lubos, maminamahal, dahil mapasimula pa lamang sa amin pa lamang pagpupuri ay talagang naramdaman namin ang napakatamis, maalab na presensya ng ating mahal na Panginoon. Talagang habang inaantay po namin, napakahabang pagpupuri na talagang pinagpalang lubos dahil sabi nga ng ating dearly beloved pastor, more praising, more blessing. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At ang tema po ng aming pong napag-usapan ay the glory of His presence. Preparing the last days. Tayo po'y pinaghahanda na nitong huling mga panahon, maminamahal, dahil ang panahon ay mapanganib. At talagang totoong hindi biro at hindi basta-basta, maminamahal, na tayo po'y maiwan sa muling pagdagit ng mga banal. Kaya ito po ang pinaghahandaan, hindi lamang ng mga ordained preacher, ng preachers, ng the whole family of our dearly beloved parents in the Lord. Lalong-lalo na sa atin na mga mananampalataya kay Kristo, na siyang the body of Christ, na siyang kailangan, maminamahal, na huwag tayong magpapatumpik-tumpik sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Lalo tayo mag-umigping na magpakainit dahil malapit na ang katapusan ng ating pananampalataya at tayo na po'y dagitin. Tayo na po ay makarinig ng pagtunog ng trumpeta. Tayo na po'y kukunin ng ating mahal na Panginoon, sa salubungin na po natin siya sa may alapaap, ang sabi ng banal na kasulatan. Ngunit hindi yan maminamahal ang ating tema, atin lamang pong ating pag-aaralan, akin lamang pong ini-elaborate sa inyo dahil napakahalaga na mahatiran kayo, maminamahal, ng magandang balita nitong hapong ito, dahil kami na naman po ay palaot sa ating pong krusada sa araw ng Biyernes, Sabado at Linggo diyan sa dako ng Kulyon, Palawan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon at say you there, ating mga beloved brethren, ating minamahal na mga naimbitahan na nakabasa na ng ating tarpaulin, nakatanggap na ng mga pulitos, yung pong ating leaflets ay atin na pinasalamatan ng ating mahal na Panginoon. Sa hapong ito, maminamahal, we are talking about the word of reconciliation. Atin pong pag-usapan ngayong hapong ito, maminamahal, yung ginagawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na pagkakasundo sa atin bilang makasalanan at sa Diyos, maminamahal, na umibig sa atin. Hallelujah, nagpapahalaga sa ating kaligtasan, na dito po sa mundong ating ginagalawan, ang lahat ng mga mananampalataya ay kasama po. Hallelujah, ang lahat. Pag sinabing lahat, hindi po kami exempted na mga tumatayo sa pulpito. Ating pong mga choir members, ating mga pastoral workers, tayong lahat, paminamahal, ay sama-sama, nagkakaisa, at hallelujah, isa lamang sa paningin ng ating mahal na Panginoon, pantay-pantay. Palakpakan po natin ang ating napakabait na Diyos. Pinakipagkasundo tayo ng ating mahal na Panginoon, na gaano man ang ating nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala, anuman ang ating nagagawa sa ating kapwa, amen, amen, anuman ang mayroon ang mga mananampalataya, dahil minsan, maminamahal, tuso ang diablo. He will always stir up the faith of all the believers. Talagang kanya po itong yayanigin, kanya itong talagang subukang wasakin, pero hindi siya magtatagumpay
dahil mayroon nga po tayong Diyos na nagkatawang tao upang tayo po'y ipagkakasundo sa ating Ama sa langit para tayo po'y magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Tayo po'y pagkakasunduin. Amen. Kaya sa mga magkakapatid, maminamahal, talagang makikita na po nitong huling panahon ang pangungusap ng ating dearly beloved parents in the Lord through their children. Maminamahal, na sa abot ng ating makakaya, lahat ng anumang gusot ng mga mananampalataya sa buong mundo, buong Pilipinas, sa lahat ng dako, maminamahal, ay kinakailangan marireach na po natin at tayo na ngayon, maminamahal, ay magkaisa na ihanda ang ating mga sarili dahil anytime now, rapture will take place. Nandito na po tayo sa huling panahon ng ating buhay. Kindly open your Bible in the book of 2 Corinthians chapter 5, verse 18 up to 21. Dito po sa ikalawang mga taga-Korinto, kabanatang 5, talatang 18 hanggang 21. Kindly, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa ikalawang Korinto, kapitulo 5, versikulo 18 hanggang 21. Ganito pong sinasabi, datapwat ang lahat ng mga bagay ay pawang sa Diyos na ipinagkasundo tayo sa Kanya rin sa pamamagitan ni Kristo at ibinigay sa amin ang ministeryo sa pagkakasundo. Sa makatuwid bagay na ang Diyos kay Kristo ay pinapagkasundo ang sanlibutan sa Kanya rin na hindi ibinilang sa kanila ang kanilang mga kasalanan at pinagkatiwala sa amin ang salita ng pakikipagkasundo. Kami nga'y mga sugo sa pangalan ni Kristo na waring namamanhik ang Diyos sa pamamagitan namin na kayo'y pinamamanikan namin sa pangalan ni Kristo na kayo'y makipagkasundo sa Diyos. Yaong hindi nakakikilala sa kasalanan ay kaniyang inaring may sala dahil sa atin upang tayo'y maging sa kaniya'y katuwiran ng Diyos. Palakpakan at pagpalain ng mahal na Panginoon ang kanyang mga salita nating binasa. Everybody shout, praise the Lord. Tingnan niyo, maminamahal, itong mga talatang ito. Ano po ang kalagayan ng tao? Ano po ang kalagayan ng mga mananampalataya? Ano po ang ating kalagayan sa ating kapwa? Ano po ang ating kalagayan towards our God? Di po ba tayo, maminamahal, ay dati-rating mga makasalanan? Dati-rating walang silbi? Dati-rating mga suwail? Dati-rating, maminamahal, talagang wala ng pakinabang sa mundong ito? Ngunit dumating ang habag ng Diyos. Amen. Kanya pong ibinigay ang kanyang bugtong na anak upang ang sino mang sumampalataya, pagkatiwalaan ng kanilang buhay, hallelujah, yung ipinanganak doon sa pasabsaban, yung nagmamahal na Kristo, maminamahal na umako sa ating mga kasalanan. Kanya itong ginawa upang tayo po'y ipagkakasundo sa ating Ama sa langit. Kung ginagawa yan ng ating mahal na Panginoon, bakit ang magkakapatid hindi magkakasundo? Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bakit kinakailangan, maminamahal, na talagang, hallelujah, mag-iiba-iba tayo ng mga pangangatuwiran, mga pag-uugali, samantalang isang Kristo ang napako para sa ating mga kasalanan. Amen. Ito daw po ay mga gawa at lalang ng dyablo dahil ayaw niya na mayroong maligtas, ayaw niya na mayroong mananatili sa buong katotohanan sa ating paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Kaya kanya itong wasakin. Tingnan niyo, maminamahal. Napakakaunti na nga lang natin pagkatapos talagang tayo pa ang pinakikialaman. Bakit? Dahil lang sabi ng dyablo, yung buong mundo, yung nakikita natin sa mong palibot, kanya yan eh. Amen? Talagang wala talaga siyang ibang pinupuntirya. Wala siyang ibang pinupoint out, maminamahal, kung hindi ang mga Kristiyano, maminamahal, lalong-lalo na yung mga tumitingin ng mga kamalian ng kanilang kapwa, mananampalataya, na hindi nila tinitingnan ang kanilang mga sarili para bagang naghahanap na lamang ng kamalian,
hindi po tayo naghahanap ng kamalian sa ating paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Dito sa ministeryong ito, ang ating hinahanap ay ang kabutihan ng Diyos na kung paano po tayo, hallelujah, may mga daladalang problema galing sa ating mga tahanan, kung paano po tayo maminamahal, hallelujah, wala nang kapag-apag-asa. Dumadalo tayo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo dahil alam natin kapag tayo nakipag-fellowship sa lahat ng mga mananampalataya, dagdagan ang ating pananampalataya. Everybody shout, praise the Lord. Sa ating pagdalo, makakarinig tayo ng mga encouraging words sa pamamagitan ng mga patotoo. Amen. Nakakarinig tayo ng ibanghilyo ng kaligtasan na may kapangyarihan na kayang durugin anumang mga balakid na ginagawa ng kalaban na inuudyukan ang ating mga sarili. Kaya nga, maminamahal, ang mga Kristiyano hindi dapat magkaroon ng kaisipan ng pagkipagkanya-kanya, paglalaban-laban o di pagpapaligsahan. Ang mga Kristiyano, maminamahal, ay walang ibang ginagawa kundi hanapin ang mga kabutihang ginawa ng mahal na Panginoon upang ang lahat na mga ginawa ng dyablo ay mga laglag na lamang sa ating mga sarili. Dahil kung ang ating kaisipan at ang ating puso, maminamahal, ay palaging nakatuon kay Kristo, palaging nakatuon sa ating mahal na Panginoon, walang pag-aalinlangan, hindi mananaig ang mga kalabit, ang mga lalang ng dyablo na walang ibang ginawa kundi udyukan tayo para maghanap ng kamalian. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga, maminamahal, ang sabi rito, and all things are of God, who hath reconciled us to Himself by Jesus Christ, and have given to us the ministry of reconciliation. Ginagamit, maminamahal, ang ating beloved parents in the Lord, sa kasalukuyan ang dear beloved children, amen, amen, na sabi nga nila, maminamahal, the world is too big, na ating panghanapin yung mga nawawalang tupa. Hindi na po natin, hallelujah, hahanapin ang nandyan na sa ating sarili, kaya wag na po tayong, hallelujah, maghanapan pa ng mga mga bagay na nagiging istorbo sa atin pong mga paglilingkod sa mahal na Panginoon. Ang ating hanapin ay yung mga Kristiyano ngayon na nandiyan pa sa sanlibutan. Kaya po tayo nagkukrusada. Kaya po tayo may gawaing Miyerkules, Biyernes at Linggo. Kaya mayroon tayong mga Bible studies. Kaya nga po tayo mayroon pong paghahayo, panghihikayat, maminamahal, sa ating mga mahal sa buhay, sa ating mga kapitbahay na may Kristo na nagmamahal sa kanila. Kung hindi tayo mahahanapan ng pagmamahal, maminamahal, dito mismo sa loob ng iglesia, paano maniniwala? Amen. Yung nasa labas. Amen. Pagpunta rito, lagi mong hinahanap. Para kang yung sinasabi nga ngayon ng talagang social media. At isa yan sa talagang influencer na dapat iwasan ng lahat ng mga mananampalataya. Yung laging naghahanap, yung naging marites at nagiging tulits. Ano ang latest, ano ang mapag-uusapan? Dito sa tunay na iglesia ng ating mahal na Panginoon, ang latest dito ay palagi kang mapupuspos ng Espiritu ng ating mahal na Panginoon dahil yun ang kailangan to conquer this world. Amen. Atin pong magapi ang mundong ito. Atin pong madaig ang mga bulong ng dyablo. Tayo magtatagumpay, maminamahal, dahil ipinagkakasundo na tayo ng ating mahal na Panginoon. Ang mga kasalanan mo at kasalanan ko, pinatawad na ng mahal na Panginoon. Hindi na yan paulit-ulit na kalkalin pa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi na po yan dapat titingnan pa. Amen. Kinakailangan po yan, maminamahal, iwanan na ibauna sa limot. Amen. Amen. Harapin na po natin itong paglilingkod natin na ito, na maihanda natin ang ating mga sarili. Dahil anytime now, maminamahal. Sabi ng ating beloved Sister Annalisa Almeida Smith, beloved death, maminamahal. Hallelujah. Grabe na ngayon ang nakakatakot na bagay. Mayroon siyang nire-reveal, maminamahal, na talagang pangyayari din ngayon sa Amerika. At diyan sa dako, maminamahal, ng Israel,
na kapag ito po ang ating pagbabasihan, ito na po talaga ang panggising sa lahat ng mga mananampalataya na natutulog pa sa kasalukuyan. Amen. Dahil ang Israel daw, maminamahal, for the first time, 3 months ago, if I'm not mistaken, 3 months ago, nagkaroon daw po sila ng drill na the whole participants is the whole Israelites people. Nagkaroon sila ng drill, maminamahal, against sa isang bansa na kanila nang gigirahin, wawasakin, at the same time, ang Amerika, maminamahal, talaga nang hintatakutan na ngayon dahil yan sa hidwaan ngayon ng Russia at ng Ukraine. Dahil ang pag-uusapan po diyan, maminamahal, ay hindi na po armas na digato. Yung kakalabitin mo pa, hindi na po. Ang pinag-uusapan po diyan ay yun ang kinatatakutan, yung weapon of mass destruction. Yun na pong nuclear ang pinag-uusapan diyan. Na wala nang matitira kahit saan ka magtatago. Amen? Kahit mga ok-ok nga daw, yung ok-ok, yung tawag na cockroach ay hindi nabubuhay kapag di ipis, kapag di dinaanan niya ng nuclear power. Dahil wala talaga, walang matitira. Kaya nga maminamahal ang atin pong pagtutunan ngayon ng pansin ay kung paano natin malinis ang ating mga sarili upang maihanda ito. Anumang oras, tutunog ang trumpeta, magbabalik ang ating mahal na Panginoon, karapat dapat tayong sasalubong sa ating tagapagligtas para tayong lahat ay magmana ng langit at buhay na walang hanggan sa piling ng ating napakabait na Diyos. Amen? Everybody shout, praise the Lord! Wala nang panahon ngayon, maminamahal, magpatumpik-tumpik pa. Wala nang panahon ngayon ng panlalamig, panlulupay-pay. Kinakailangan kung anong ating bilang ng linggo, ganun din ang ating bilang ng Miyerkules, ganun din ang ating bilang sa overnight prayer. Amen? Sinong sasalba sa mundo na ating ginagalawan? Wala nang inaasahan dito. Alam natin, tayo ang asin, tayo ang ilaw. Amen? Tayo ang may dala ng kapangyarihan para mabuksan sila sa kanilang pangunawa. Kaya nga ang sabi natin binasang talata, tayo na lang nag-iisang pag-asa. Dahil si Kristo ay kasama natin. Gumagawa si Kristo sa ating mga buhay. Nakikita ang ating Kristo sa ating mga buhay. Amen? Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya yan ngayon, maminamahal, ang kinakailangang i-concentrate ng lahat ng mga nanlalamig ng lulupaypay. Kaya nga, gano'n na lamang atin pong pananawagan. Mayroon tayong krusadang kinakaharap. Dapat lahat ng mga mananampalataya, lalong-lalo na yung mayroon pong mga posisyon, ginagampanan sa ating banal na iglesia, dapat nagkukumahog tayo dito sa pastoral para makiisa tayong magpuri, manalangin, mag-ayuno, ipanalangin natin na magtatagumpay itong krusadang ito. Itong ating anniversary revival crusade na ito, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sino ang asahan natin? Ang ating asahan ay ang ating mga sarili dahil proyekto ito na mga pinagpala ng mga mananampalataya na matagal nang ipinanalangin ng ating dearly beloved pastor, ating dearly beloved assistant pastor, ng kanilang mga beloved children ngayon, maminamahal na hindi sila nagpabaya. Ganun na lamang kanilang pag-iyak, maminamahal. Pagsamo sa ating mahal na Panginoon na lahat ng mga nawawala, lahat ng mga nanlalamig na lulupaypay, lahat ng mga tumatalikod, lahat maminamahal na talagang iniwan na nila ang kanilang paglilingkod sa mahal na Panginoon. Lahat po tayo ay magkaroon tayong responsibilidad para sa kanila. Dalawin natin sila sa kanilang mga tahanan. Puntahan natin sila, maminamahal. Anong nagiging balakid, anong nagiging hadlang, maminamahal. Hindi tayo na mga Kristiyano ang magkalaban. Ang ating kalaban dito'y walang laman, walang buto. Si Satanas, haleluya, mismo na mag-uudyok sa ating mga kapatid na ito na nangawala, na nanlulupaypay, maminamahal, dahil sa mga salita. Kaya nga, makinig kayo, maminamahal, ng mainam. The word of reconciliation. Salita, maminamahal. Di ba ang salita?
In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Sa pamamagitan ng salita, maaring sila'y nalulupaypay, umatras. Sa pamamagitan din ng salita, maipapanumbalik natin sila. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Isa po sa pinakamahalagang sangkap, maminamahal, na sa aming mga pag-uusap bilang mga elders ninyo, bilang mga preachers ninyo, bilang nangangalaga sa inyong mga kaluluwa, katuwang, hallelujah, extension ng ating dearly beloved parents in the Lord. Now, maminamahal na pinangasiwaan na ng kanilang mga beloved children, grandchildren at children-in-law. Alam niyo, maminamahal, hallelujah, ang ating pagkakaisa na ito na layunin, hallelujah, ay atin na po, maminamahal, bantayan ang ating mga sarili na huwag na tayong panghimasukan ng gawa ng kaaway dahil hindi po tayo magkakalaban. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Yung sa kaliwa mo, sa kanan mo, sa harapan mo, sa likod mo, hindi mo kalaban yan. Kapatid mo yan sa mahal na Panginoon. Amen. Minsan nasasaktan lamang tayo dito sa mga mangangaral dahil minsan ang mangangaral, maminamahal, sa sobrang tigas ng ating mga ulo, sobrang talagang tigang ng ating mga puso at ang mga isipan, hindi na tayo maminamahal maririch. Minsan nasasaktan tayo sa kanilang mga salitang ginagamit. Pero maminamahal, yung mga salitang yun ang titingnan natin na ang pinatuturingan doon, maminamahal, ay walang iba kundi yung kalaban nating si Satanas na talagang masamang espiritu na uudyok at uudyok sa'yo, ay mayroon pang mga kumakatig, mayroon pang talagang nagagatong. Amen. Talagang magliliyab talaga yan. Dahil kapag may usok talaga, may siga talaga yan. Amen. Amen. So, kinakailangan ng mga Kristiyano ay mapagbantay dito. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil nabubuhay tayo ngayon sa ating mga sarili, maminamahal, alalahanin natin, mayroong nakikipagkasundo sa ating mga kasalanan. Hindi tayo ang napako sa krus ng Kalbaryo para tayo mapatawad sa ating mga kasalanan. Mayroong Diyos na nagkatawang tao. Mayroong Kristo na nagmamahal sa atin. Siya ang nakipag-usap. Ang kanyang buhay, ang kanyang ibinigay. O pang magiging kapalit sa ating mga kaligtasan, ipinagkasundo tayo sa kanyang Ama na siya rin mismo maminamahal. Kaya nga, sabi ng banal na kasulatan, He's like us. Nagiging flesh din siya para maranasan niya gaano ka hirap ang pagiging laman. Kung napagtagumpayan ang laman na Kristo nung siya ipinanganak dito sa mundo, ibig sabihin na pagtagumpayan niya, ikaw na kanyang binili ng kanyang dugo, tayo na nandito sa buong katotohanan, walang dahilan na hindi natin, hallelujah, mapagtagumpayan itong mga panggugulo ng kalaban. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ephesians chapter 2 verse 16 up to 22. Episo 2:16 hanggang 22. Kindly, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Efesong Kabanata 2, ang talatay 16 hanggang 22, ito po sinasabi, at upang papagkasunduin silang dalawa sa isang katawan sa Diyos sa pamamagitan ng krus, na sa Kanya'y pinatay ang pagkakaalit at siya'y naparito at ipinangaral ang kapayapaan sa inyong nalalayo at ang kapayapaan sa nangalalapit. Sapagkat sa pamamagitan niya, tayo may pagpasok sa isang espiritu rin sa Ama. Kaya nga, hindi na kayo mga taga-ibang lupa at mga manglalakbay, kundi kayo'y mga kababayan na kasama ng mga banal at sangbahian ng Diyos, na mga itinatayo sa ibabaw ng kinasasaligan ng mga apostol at ng mga propeta, na si Kristo Jesus din ang pangulong bato sa panulok, na sa Kanya'y ang buong gusali na nakalapat na mabuti ay lumalago upang maging isang templong banal sa Panginoon, na sa Kanya itinayo naman kayo upang maging tahanan sa Diyos sa Espiritu. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Napakagandang mga talata, maminamahal, upang tayo mahimasmasan na ngayon. Do not look unto man. Do not look unto any person, especially your pastor, your workers, your ordained preacher, your elders, lahat ng mga tumatayo, your co-choir members, your co-brethren, kapwa mo mananampalataya. Do not look unto them.
Look unto Jesus, for He is the author and finisher of our faith. Si Kristo lamang ating titingnan, dahil kapag tao tayo titingin, maraming katitisurang bagay. Bakit natin titingnan yan samantalang hindi naman ang tao ang nakapag-reconcile sa atin sa ating mga kasalanan? Si Kristo naman. Amen. Amen. Kaya nga, maminamahal, maliwanag itong ating binasa ng mga talata. Amen. Amen. Dito pa lamang sa 16, pinatay ang pagkakaalit. Sinabi rito, slain the enmity hereby. Sino pumatay itong pagkakaalit? Di ba ang mahal na Panginoon? Ginamit niya ang kanyang buhay kaysa isang buhay para hindi na tayo hiwalay. Ang sabi nga rito sa ating binasa, tayo na ngayon, maminamahal, ay itinatayo sa ibabaw ng kinasaligang mga apostol, mga propeta. Amen? Praise the Lord. Nang sabi nga rito, hallelujah, hindi ka na taga-ibang lupa, hindi ka na rin mga manlalakbay, kundi ikaw na ngayon ay kababayan na kasama ng mga banal at sangbahayan ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dati-rati, mga sugarol, dati-rati, mga babaero, dati-rati, punong-puno ng karamdaman, punong-puno ng mga problema, pero ngayon pinalaya ng ating mahal na Panginoon. Balikan mo pa ba yun? Amen? Amen? Hindi na. Dahil nandito na ibinihisa natin si Kristo. Amen? Tayo na, maminamahal, ay ang sabi nga rito, hallelujah, sa ating binasang talata, napakaliwanag nito, maminamahal, na tayo na po'y naitatayo, o sinabi rito, maminamahal, na timplong banal sa Panginoon. Timplong banal sa Panginoon. Nang sabi rito, itinayo naman niya upang maging tahanan ng Diyos sa Espiritu. Grabe. Ibig sabihin, maminamahal, yung ating pagkatawag, hindi ordinaryong mananampalataya. Nakagaya lang ng ating minamahal na mga kababayan, papasok sa kanilang mga kampamento, sa kanilang mga sambahan, dala-dala ng Biblia, pero wala namang nakikitang kabanalan, wala namang nakikitang mga himala, hindi naman nagbabago, hindi naman sila maminamahal, halila katunghay ng talagang totoong pagmamahal na yung paghibik mo, pag-iyak mo, kapag naramdaman mo ang presensya ng mahal na Panginoon, nagpapakumbaba ka, gaano man katigas ang iyong puso, nakakahingi ka ng tawad sa iyong mga kasalanan. Amen. At yung grabing puso mo ng punong-puno ng puot, lalabas ang lahat ng mga kapuutan na yan, papalitan ng Espiritu ng ating mahal na Panginoon, kaya magbubunga po yung Espiritu ng Diyos na suma sa atin. Imagine yan, maminamahal. Kaya pala, ang sabi ng ating unang binasa, we are ambassadors. Amen? May mga ambassador ba, maminamahal, na hindi maayos yung pag pinadala ka, kung ambassador ka ng Taiwan, ambassador ka ng Japan, marami mga Pilipino doon, pag hindi mo may pagkasundo yung mga Pilipino doon na pinapadala sa ibang bansa at hindi maayos sa kailang mga employers, sa kailang pinagtatrabahuan at towards the Filipinos or sa ating mga batas sa Pilipinas, anong silbi ng mga ambassadors na yan? Amen? We are ambassadors in Christ. Yung ating binasang unang talata kanina, amen? Amen? Kaya think it over and over and over again. Sino tayo sa paningin ng Diyos? Espesyal. Amen. Espesyal na anak ng Diyos. Espesyal na pinili ng mahal na Panginoon. Dinala dito sa buong-buong katotohanan upang hindi tayo maging palamuti diyan. Kaya nga kasi maminamahal ang mga Kristiyano, hindi nagbubunga dahil ang lagi natin nakikita yung sa katabi mo lang, sa kaliwa mo, sa kanan, sa likod, sa harapan. Wala tayong nakikita pagdating natin sa bahay na mayroong nangangailangan doon ng kaligtasan na kinakailangan, bahagi na natin ng mga salita ng Diyos. It is our task. It is our duties na yung ating mga patutuo, napakinggan mo mga patutuo dito. Hindi mo lamang napakinggan dito, ipatutuo mo rin sa labas para yun pong mga panggugulo ng dyablo upang magkaroon, ma-stir up, hallelujah, guluhin ang kanyang iglesia,
tatagumpayan, mapagtagumpayan natin dahil sa pagdadala ng isang kaluluwa pa lamang sa paanan ng ating mahal na Panginoon, it will cover multitude of sins. Amen? Amen? Yun yung naririnig niyo palagi sa ating mga beloved elders na tumatayo dito. Hindi kasi natin na-convert yung ating isipan. Yung ating isipan palaging nakatuon. Ano na naman kaya mensahe? Ako na naman ang patatamaan. Ano na naman kaya ang mangyari? Hindi. Pagdating dito, wala tayong ibang business kung hindi paano natin palaguin ang ating mga sarili, paano natin purihin ang mahal na Panginoon. Dahil sa pagpupuri, grabe ang pagpapala. Sa pakikinig ng Ebanghelyo ng kaligtasan, hinihimay-himay mo, grabe ang pagpapala diyan. Amen? Pakikinig ng mga patotoo, hinihimay-himay mo, yung mga patotoo, bagamat pabalik-balik, paulit-ulit, pero mayroon at mayroon ka talagang makukuha na karagdagan mong kaalamang espiritual. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ang problema kasi natin, alam ko na yan. Yung patotoo ni Brother Bobo, alam ko na yan. Ang patotoo ni Brother, alam ko na yan. Memorize ko na. Wala pong nami-memorize dito dahil ang mahal na Panginoon, para yang nagluluto, kahit expert ka na sa pagluluto, kapag lagi kang nagluluto, lalong sasarap yung iyong niluluto. Ganon din ang mga Kristiyano. Habang nakikinig ka ng Ebanghelyo ng kaligtasan, nakikinig ka ng mga patotoo, habang pumupuri ka sa ating mahal na Panginoon, sumasarap ang iyong pagsasagawa. Hallelujah! Napurihin mo ang ating mahal na Panginoon, lalong sumasarap at sumasarap. Amen! Hindi ka nang hihinawa. Kaya nga sabi ng ating mga mangaral dito, nananabik ang mga totoong Kristiyano. Dahil, ang sabi nga ng mahal na Panginoon, how many years ago, nung siya nagkatawang tao, it is finished. Kaya pinaghirapan na yan. Bakit pa tayo magpa-entangle, magpatali muli dun sa ating dating mga buhay? Dati-rati naman talaga, mga chismoso tayo, mga chismosa. Dati-rati naman talaga, nakikialam tayo sa mga buhay na may buhay. Pinanikuran na natin yan. Hindi na tayo ganun. Tayo na yung mga bagong nilalang kasama ni Kristo. Ipinanganak na ni Kristo na nung tayo nabautismuhan sa tubig sa pangalan ni Jesus. Pag-aho natin, tayo na po yung mga bagong nilalang. Iniwan na ang masamang buhay doon sa tubig. Amen. Ikaw na Kristiyanong tunay. Karapat-dapat ka nang magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Dito sa huling talata, maminamahal, dito sa aklat ng Kolosas 1:20 hanggang 22. Dito po sa aklat ng taga-Kolosas, kabanatang 1, versikulo 20 hanggang 22. At sa pamamagitan niya ay pakipagkasunduin sa Kanya ang lahat ng mga bagay na pinayapa niya sa pamamagitan ng dugo ng Kanyang krus. Sa pamamagitan niya, sinabi ko, maging mga bagay sa kalupaan o mga bagay sa sangkalangitan, at kayo ng nakaraang panahon ay maghiwalay at mga kaaway sa inyong pag-iisip, sa inyong mga gawang masasama. 22, gayon may pinakapagkasundo niya ngayon sa katawan ng kanyang laman sa pamamagitan ng kamatayan upang kayo iharap ng mga banal at walang dungis at walang kapintasan sa kaharapan niya. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Hindi tayo ang gumawa niyan. Ang Diyos na nagkatawang tao na nahabag sa atin. Amen. Kaya nga, ang kaligtasan is by grace. Ye are saved through Christ. Bakit pa minamahal ang mga Kristiyano laging talagang naghahanap? May hinahanap. Ang hanapin natin, maminamahal, yung kalooban ng mahal na Panginoon. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Huwag nating hanapan ng ating kapwa mananampalataya, ating mga manggagawa, ang mga beloved babies, ating beloved pastor, beloved mama dear. Dahil maminamahal, tinapos na ng mahal na Panginoon, ipinagkasundo na nga tayo. Amen? Amen? Ano pa bang hinahanap mo? Ano pa bang hahanapin natin? Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon, maminamahal. Having made peace through the blood of His cross, by Him to reconcile all things unto Himself. By Him, I see whether there be things in earth or things in heaven. And you
that we are sometimes alienated and enemies in your mind by wicked works, yet now hath He reconciled. Tingnan niyo po, the war against our mind, the war against our heart, amen. Nakipagtalo ang isip, nakipagtalo ang puso, amen. Everybody shout, praise the Lord. Sabi rito, in the body of His flesh, through death, to present you holy, unblameable, unreprovable in His sight. Nung ipinagkasundo tayo ng ating mahal na Panginoon sa Kanyang Ama, sa Kanyang sarili, maminamahal, nung hinubad niya ang Kanyang pagka-Diyos, maminamahal, lahat ng ating mga grievances, lahat ng ating mga daladala na mga kahinaan, mga pagkukulang, mga pagkakamali, mga pagkakasala, lahat yan maminamalay binaon ng ating mahal na Panginoon. At ang sabi ng banal na kasulatan, nung ikaw at ako ay nagpapatuloy, maminamahal, yung kanyang layunin ay upang dalisayin tayo. Ang mga salita ng Diyos, kapag tayo po'y napaalalahanan, tayo po'y naturuan, dinadalisay tayo. Amen. Hindi tayo pinapasama. Dinadalisay tayo dahil ang sabi nga rito, a perfect church without blemishes, without wrinkles, spotless will be brought to heaven. Kaya yung kanyang reconciliation para sa atin, sapat na. Amen. Na wag na nating paghariin, wag na nating, hallelujah, udyugan ang ating mga sarili na magiging rebellious pa, na magiging, hallelujah, mag-isipan ng kung ano-ano, dahil hindi yan ang layunin ng mahal na Panginoon. Ang layunin niya, ang kanyang pagsasakripisyo ay upang mapabuti ang lahat ng mga pinagpala, tinubos ng ating mahal na Panginoon, nakakakilala kay Kristo, ngayon nandito na sa kanyang buong iglesia, buong katotohanan, na ito na ang kanya po ngayong pinangangalagaan, na anytime tutunog ang trumpeta. Amen. We are now in the last days. Amen. Be not deceived. Amen. Huwag tayo pong magpapabulong sa kaaway. Amen. Amen. Gaano mang kasakit ang mga pangangaral, yan maminamahal, ariin natin na dinadalisay tayo, tinutuwid tayo. Kung sa ginto pa ay parang lilitaw talaga yung ginto, 2,000 degrees Fahrenheit. Imagine yun 100 lang ang boiling point talagang nalalaswa na tayo. Yan mga salita lang na mahal pa yun para pala maiayos ang ating mga sarili. Ngayon maayos ka na? Ano pa bang hinahanap natin? Ang hanapin natin ay yung how you glorify your God. Paano mo mag-glorify ang iyong Diyos? Paano mo maitaas, mapalugdan ang iyong Diyos? Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na panabang. Awitan natin ang ating napakabait na Diyos na minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Walang ibang ligaya. Sa mundong ito, wala nang iba. Amen. Amen. Itong ating paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Purihin ang ating Diyos na buhay. Magkakapatid, magkakasundo na. Dahil ipinagkasundo na tayo. Papagkasunduin pa yung mga hindi. Dahil ang Diyos ay napakasagana ng kanyang pagmamahal. Napakasagana ng kanyang pagpapahalaga sa atin. Amen. Sumisiglang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo, di ko ipagpapalit. Kahit kanino pa, walang dahilan upang balikan ko. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Ang pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan. Paano ko malilimutan? Sa'yo mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay
pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa iyo na ang lahat, tungkol sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Yes, Amen, Lord. Thank you so much, Brother Jesus. Purihin natin, mahal na Panginoon, maminamahal. Kung ito inyong mga isipan, paano tayo magtatagumpay itong ating kinakaharap sa kasalukuyan, maminamahal, na panahon. We are now in the last days. Nandito na po tayo sa huling panahon. Hindi lang dubli-dubli, tripli-tripli ang panggugulo ng Diablo upang ang mga mananampalataya, maminamahal, mahulog sa kanyang kamay, pero hindi siya magtatagumpay. Ang mga panalangin ng kanyang propeta, ang mga panalangin, maminamahal, ng mga matutuwid ay higit na pinikikinggan ng ating malapay nun. Hindi magtatagumpay ang kalaban. Tayo'y magtatagumpay sa pangalan ni Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Walang ibang ligaya kundi ang magkapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling ko'y ligtas ang buhay, bakit pa ko lalayo? Sa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon, hallelujah, sa buhay ko. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling ko'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Purihin ang ating mahal na Panginoon Jesus, maminamahal. Walang kasing bait ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Sino tayo upang paglaanan ng kanyang buhay? Upang tayo ipagkakasundo. Yung mga hidwaan, mga pagkaalitan, anuman ang mga nararamdaman ng mga mananampalataya, dahil lamang sa mga saway, sa pagtutuwid, na minsan di natin natitake. Dahil parang sinasabi na natin na susubrahan na tayo, wala pong nasusubrahan doon, maminamahal. Pagmamahal ng Diyos sa iyo, kapatid, pagmamahal ng Diyos sa atin, mga minamahal, na nangingibabaw sa ating mga puso. Nangingibabaw dahil galing sa Diyos ang puso na mayroon tayo ngayon, ang mga mangangaral, maminamahal, na walang ibang layunin kung hindi mailapit tayo. May handa ang ating mga sarili anumang oras. Tutunog ang hudyat ng pagtatagumpay, ang trumpeta. Lahat tayo makakarinig. Kaya alisin na ang hidwaan, alisin na ang pagkakampi-kampi, alisin na ang mga hindi maganda sa loob ng iglesia. Pagyamanin natin ang ginawa ng mahal na Panginoon na tayo ipinagkasundo niya. Yan lamang ang magiging susi, maminamahal. Dahil pinamumuhunan niya ng pag-ibig niya sa atin. Napakabigat ang krus na kanyang dinadala. Mga kasalanan natin yan. Hindi biro.
na pagsasakripisyo sa krus ng Kalbaryo. Mayroong mga magulang natin sa mahal na Panginoon lumuluhod araw at gabi. Pinili ng mahal na Panginoon, mga manggagawa. Hallelujah. Mga beloved babies na ating beloved parents in the Lord, na talagang kumakalinga sa atin. Talagang upang ang atin pong mga kahinaan, ang atin pong mga natitira pa, na minsan ito, maminamahal na nagiging sanhi, na kapag hindi tayo naging mapagbantay, mahulog tayo sa kamay ng dyablo. Ayaw nating pahintulutan yan. Ang pagmamahal ng propeta ng Diyos, ng man of God, ay nakakaabot na sa atin. Wala tayong nakakitang mga himala kung hindi nakaabot ang kanyang mga panalangin. Hindi tayo nagbago. Hindi natin natatanggap ang masaganang pagpapala ngayon. Ngayon tinatamasa na natin. Kung hindi itinuro ng ating mahal na pastor sa atin ito, at kung hindi nagsakripisyo ang ating mahal na Panginoon sa krus ng Kalbaryo, walang pakikipagkasundo sa atin. Hanggang ngayon, alipin tayo ng kasalanan. Salamat sa ating mahal na pastor. Salamat sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ginagawa niyang lahat ng bagay upang tayo maminamahal. Itong mga araw na ito, tayo mga nanatili. Nandito pa tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo. Ikayatin natin yung mga linggo lamang dumadalo. Pahalagahan na nila ang kaligtasan. It's either Wednesday ang pagtunog ng trumpeta. It's either Friday overnight prayer ang pagtunog ng trumpeta. Kapag wala ka din sa gawa, hindi mo marinig ang pagtunog ng trumpeta. Tapos na ginawa ng mahal na Panginoon ang rekonsilasyon na yan. Ang sa atin na lamang ngayon ay isa sa gawa. Isa sa gawa. Huwag tayo makinig sa bulong ng dyablo. Sa bulong ng ating mga puso, sa lahat paminamahal ng mga naririnig natin, nakikita natin, huwag kayong tumingin dyan. Si Kristo lang ating titingnan. Dahil siyang tagapagtapos ng ating pananampalataya. Isang tiyak na bagay, magtatagumpay tayo sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaya sa hapong ito, dumalangin tayo na ginagmapagpala naming Ama. Diyos namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat sa iyong mga salita. Dalisay na mga salita. Naging ginto sa aming mga puso at isipan. Napakahalagang mga mensaheng ito. Nanggagaling sa aming minamahal, ginagalang na pastor, beloved mama, dear, ng kanilang mga beloved children, grandchildren, children, yung mga manggagawa, aming mga katuwang, mga beloved elders. Salamat pala Panginoon Jesus. Hallelujah. Patuloy na nanatili ang mga salitang ito na dumadaloy sa aming mga puso, sa aming mga isipan. Tulungan mo yung mga anak na magpahalaga. Makita na nila ang brighter light nitong mga salitang ito, maminamahal, mahal na Panginoon. Kaya tulungan mo kami na maging mapagmatyag at manatili kami dito sa aral na ito. Anumang mga pagliling lang ng dyablo, hindi kami magagapi, hindi kami matadala. Panghawakan mong yung mga anak na ito, hallelujah, na manatili sa kanilang pananampalataya, manatili sa kanilang naririnig. Panghawakan mo kaming lahat, Mana Panginoon, dahil kami ay mahina. Wala kaming kakayahan. Kami lamang naniniwala at nagtitiwala sa iyong kapangyarihan. Sa pangkalahatang panalangin ng aming dear beloved Pastor Will Distrad Almeida, dear beloved children, amin ang inangkin ang katugunan na aming mga dalangin. Kaya sa mga oras na ito, ipatong yung kanang kamay sa inyong mga ulo, cancer, banggitin niyo, tuberculosis, sakit sa puso, high blood, diabetes, natang-uri ng makaramdaman, mga pandalamig, panulupaypay, hallelujah. To the first prayer of beloved Pastor Will Distrad Almeida, we command you, leukemia, cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood, diabetes, hallelujah, lahat ng uri ng makaramdaman, lahat ng mga problema, marital problem, marijuana addict, hallelujah, sa pangalan ni Jesus. Hallelujah, drug addict sa pangalan ni Jesus. Ang mga bisyo, pagsusugal, pag-inom ng alak, cast out, cast out, cast out, cast out. Complete healing and deliverance. We pray right now, in the mighty name of Jesus, we claim the promise, the answers to our prayers, in the mighty name of Jesus. Thank you so much, my dear Jesus. Thank you so much, my dear God. Tapos ating dalawang kamay, maminamahal, bilang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Pasalamatan natin ang ating Diyos sa buhay. Dalisay ang kanya mga salita.
purong-puro mananahan sa ating puso't isipan, isagawa natin ito, isang tiyak na bagay, magtatagumpay ang mga anak ng Diyos sa pangalan ni Jesus. Tumalon, sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord. Bilang pasasalamat, sabay-sabay, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. At maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon, maminamahal. Tutulak na po kami mamayang madaling araw, o ngayong alas 12. Maaga po ang aming flight. Sama ninyo kami sa prayer. Amen. Sama ninyo sa prayer, magtagumpay ang ating crusade this coming Friday na po, Saturday and Sunday. At sa tulong at habag ng ating pinakamamahal na Panginoon, pinasasalamatan ko po ang ating dearly beloved pastor, ang kanilang buong sambahayan, ang kanilang mga anak, mga apo, mga manugang, buong siblings ng The Almeida clan. Talagang ating krusada, maminamahal, hallelujah, nagpapahintulot sila. At yung atin pong mga nauna ng mga ginagastos na hindi na talaga natin sa totoo lang nakakayanan. Salamat sa mahal na Panginoon. Talagang sumusuporta sila. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Lalong isarpang sumusuporta dito sa ating mga kapatiran. Hallelujah, na narito. At espesyal kong pinasalamatan ng ating mahal na Panginoon, yung mga kapatid natin na wala talagang sawa, nandiyan si Bayong Dagat na talagang tumutulong dahil hindi po basta-basta. Ang ticket lang po ng eroplano is more than 60 to 70,000. Ano lang po makabalik noon? 3 lang. May matitira pa kami, 10 kaming matitira doon. Magbabarko nga ako pa uwi. Kaya hindi biro, kaya maraming salamat sa ating minamahal na mga kapatid. Hallelujah, ginagamit ng ating mahal na Panginoon diyan sa dako mga minamahal ng mga kapatid natin na talagang nagpapaabot ng kanilang dagdag, mga magiging aming mga pocket money na para magamit namin doon. Dahil alam naman po natin yan, maminamahal. Sabi nga ng mga first batch natin doon, grabe dito kuya, bawat kibot, pera. Kakaliwa ka kanan ka, kumbaga saan makita ka, parang kanto ka na ng pera. Dahil talagang lugar po talaga maminamahal ng alam naman po sa mga remote areas. Amen. Amen. Kaya yung inyong mga pagbibigay hanggang ngayon habang nandun kami para makapamasahe kami pabalik. Amen. Dahil tutulak kami maminamahal by faith ito. Amen. Praise the Lord. Nandoon yung provision at patnubay ng mga prayers ng ating mahal na pastor, prayers ng mga beloved babies, talagang para tayo magtagumpay. Walang hanggang pasasalamat aking pinapaabot sa ating mahal na Panginoon. Hindi ko nababanggitin yung mga kapatid natin, talaga maminamahal na talagang kahit dito po sa ating gawain na talagang nagpapaabot kahit napakaliit na bagay, napakaliit na halaga, dahil sa amin so precious po yan. Yan ang sinabi ng ating dearly beloved pastor, beloved mama dear, ng kanilang mga beloved children. Sa bawat inyong binibitawang mga halaga, kaluluwa ang kapalit. Yung ating mahatiran doon ng kagalakan na wala man kayo, dala-dala namin kayong lahat. Dala-dala natin ating mahal na pastor. Dala-dala natin yung ating mga beloved o mga beloved babies ng ating beloved parents in the Lord. Dala-dala ko kayo doon, maminamahal, habang ako'y nagsasalita. Kaya para na rin nandoon kayo. Amen. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya yun, maminamahal, umapaw sa ating puso. Yan na lamang ating magagawa. Dahil mayroon tayong mga least fortunate na mga kapatiran doon na atin din pong mahatiran ng mga salita ng Diyos, plus ano pang madadala natin, maminamahal. Dahil 2 years, mahigit na po ang pandemic, apektado sila. At kahabagan ng mahal na Panginoon, sa atin pong nila-live po yung mayroon pong nakahok na ilang mga outstation sa buong Pilipinas, buong mundo, sa aming Preachers Annual Meeting. Lahat po kami, blessed kami, maminamahal, nakasama po namin. Kasama namin ang propeta ng Diyos, the end-time prophet of all nation. Nakasama namin, maminamahal. Grabe, pinagpala po ako dahil nung Sunday, kapiling ko lang ating mahal na pastor. Nung namang kagabi, alas 4 na kami natapos ng madaling araw. Dumating kami dito, maminamahal, alas 8 ng umaga. O alas 8. Yun na kailangan, magbihis ka na naman dahil may gawain tayo. Para pa akong may jet lag, maminamahal, tinitinan ko kayo, tatlo na kayo, 2. Pero ang mahal na Panginoon, kapag ating napuri, kapag ang ating mahal na Panginoon nalulugod sa atin, maminamahal,
ginagawa natin yung mga bagay na talagang grabe na mga pagpapala galing sa ating Diyos na buhay. Hindi matatawaran. Ang sabi ko nga, maminamahal sa aking beloved daughter, beloved sweetheart na anak, ang sabi ko, anak, diyan lang ako sa Pampanga, hindi na ako makabalik. Para na akong lantang gulay. Pero doon, more than 24 hours, grabe ang puri namin, napakahaba, pinagpala ng ating mahal na Panginoon. At pagkatapos, hanggang pagdating ng mahal na Pastor, hanggang nangangaral ng mabuting balita, nagpapaalala sa amin ng mga beloved babies, grabe pa rin, puri pa rin kami ng puri. Kaya more than 12 hours, hindi lang 12 hours. Umalis kami dito, mga minamahal, ng alas 6, nakabalik kami alas 8, di ilan? 26 hours. Walang tulog lahat yun. Pero sa tulong at habag ng mahal na Panginoon, sa Kanya lamang ang pinakamataas na papuri, pagsamba, andito, nakasama pa rin ninyo. May kalusugan, may kalakasan. Maya-maya, magpiprepare lang kami. Tulak na naman kami, maminamahal. At ipagpipray na maganda po ang panahon. Dahil ngayon ay may low pressure po dyan. Pero ang pagkaalam ko po ay lumabas na. Pero talagang alam naman natin na itong mga panahon ngayon, tag-ulan, na kami ay gabayan ng mahal na Panginoon sa aming mga paglalakbay. Nasa inyo po na mga pagluhod ng ating mahal na pastor, beloved children nila, ating mga kapwa manggagawa, ninyo maminamahal, magtatagumpay tayo. We love you in the Lord, but our dear Jesus loves you more and more abundantly. Beloved brother, do you, para po sa ating mga announcement, atin na pong tinatawag.